أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم نفسا الا وسعها اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون ونزعنا ما وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة لعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبين وَهَمْ <applause> يَطْمَعُونَ. <applause> Okay po. Ayan. Malinaw ba? Ayan. Okay. So so dito na lang po tayo sa ano sa ating live. Ayun, explain, explain na lang po natin. Okay, kasi po yung ating uh, Zoom ay kailangan may bayad na. Okay. So, gaya ng na napakinggan natin kanina, sila sabi natin, sinabi doon sa video kanina ang Arabic alphabet ay meron siyang 28 letters. Okay? So, insha'Allah po ay isa-isahin natin ulit ang mga letters na ito. So, ang unang letter, na kukuhanin natin ay ang Alif. Okay, ito po yung kanyang pangalan na makikita natin sa ating screen. Okay, at ito po ang kanyang itsura kung siya ay nag-iisa. Ayan. So dito po mga kapatid, sa ng Islam, uh, hinihikayat po namin kayo na bigkasin nyo rin po ang letra. Halimbawa, pag sinabi namin alif, so gagayahin nyo rin alif. Ayan. Hanggat maari, padamihin mo ng ano ng pagbigkas. Alif, alif, alif. Ayan. Para po ay maano natin. Okay, next. Okay, sinabi natin na ang pangalan nito ay alif. Ayan. Alif. Tapos po kung i-apply natin yung vowels nito, ito na po yung vowels niya na makita natin dito. So sinabi natin kanina kapag nakita natin ang small hyphen ay small bar sa ibabaw ng letra, ang pagbasa ay a. Okay, kapag makita naman natin sa ilalim, okay, ang pagbasa sa kanya ay e. At kapag ganito naman, Okay, kapag makita natin itong maliit na comma sa ibabaw ng letra, ang pagbasa sa kanya ay U. Okay, babasahin po natin. Sabayan nyo po. A, I, U. Okay, kung mapansin nyo, hindi muna natin ginamit ang ilang mga vowels, kagaya ng an, in, un, at saka yung mga mad, yung pagpapahaba. So, insya Allah, saka na lang yun, pagka uh, matapos natin ang ang mismong itong mga letra. Insya Allah po, eh, dito matay sa tatlong basic na vowels, yung A, I, U lamang, para madali doon sa mga baguhan natin. Saka natin, ipa, saka natin ipasok yung mga ibang vowels kapag natapos na natin to, Okay? Okay, yung, yung, yung alif, yan, mga, kabay, mga kapatid, sa pananampalatang Islam, yung alif po ay gaya ng sinabi natin, ito po ay matatagpuan palagi sa ibabaw ng linya. Okay, tandaan nyo po. Ang letrang ito ay palagi pong matatagpuan sa ibabaw ng linya na kahit pumasok siya sa sentence ay palagi siyang nasa ibabaw ng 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 linya, tandaan po natin yung kasi kapag sila ay pumasok na sa sentence ay maaring mag-iiba ang kanilang mga itsura okay, mag-iiba kanilang mga itsura so kung kaya ay insya Allah ipasok natin ang kanilang itsura, ang magiging itsura sa unahan ayan, ito po sa unahan at ito po sa gitna at ito naman yung sa, sa hulihan So, kung mapapansin ninyo, ay may mga letra kasi dito na magbabago, maaring magbabago ang kanilang mga itsura. So, kailang, kina, kinakailangan nating makabisado at tandaan ang kanilang mga bahay, ang kanilang mga guhit-guhit, ang kanilang mga buntot, at ang kanilang mga tiyatawag na mga tuldok. Kasi pag sila sa sentence, mamaya ay maaaring magbabago nga ang kanilang itsura. Pero itong alif ay medyo ano lang, medyo simple lang siya. Kasi ang katumbas nito sa English ay A, letter A. So kaya yung mga vowels niya, mabilis din bigkasin. A, I, U. A, I, U. So yung bunga nga po natin dito ay ano, ano lang, nakabukas nakabuka lang yung ating bunga nga. Ah, normal lang. A, I, O. Ayan. Pagkatapos, kung ia apply po natin ang alif, okay, tandaan din pala natin yung pangalan niya, no, alif. Okay, kailan natin makabisado yung kanyang pangalan. Yung alif po, mga kapatid, sa pananapatang Islam, kung ipasok po natin sa sentence, nakagaya po, makikita natin dito sa ating halimbawa ito po yung letrang alif, ito na po ang kanyang magiging itsura kapag siya po ay nasa unahan, kagaya po nitong halimbawa natin sa sa ibabaw. Yan. So kung mapapansin nyo po, ang, ang sumunod na letra ay hindi dumikit sa kanya. I mean, hindi dumugtong sa kanya. Ayan, tandaan po natin. Kasi po ang alif ay kabilang po sa mga letra na hindi pwedeng dugtungan. Okay, hindi siya pwedeng dugtungan, ngunit pwede siyang dumugtong sa ibang letra. Okay, tandaan po natin, uulitin ko ang alif po. Ito po ang alif, kagaya ng makikita natin dito yung pula na naka-highlights, ay nakahiwalay siya sa sumunod na letra kasi po hindi siya pwedeng dugtungan. Tandaan po natin yon. So ito na po ang magiging itsura ng, ng alif kapag siya ay nasa unahan. So, um, Payo ko sa mga ano sa mga sa mga lalo-lalo sa mga baguhan natin na talagang gustong matuto ng alfabet uh, alphabet na ito. si sikapin po natin ano tulungan natin ang ating mga sarili na makabisado natin malapit na po ang Ramadan. At inshaAllah maka maka makabasa tayo ng Quran. Yung yung ito po yung ginamit natin dito na halimbawa kasi kung since na hindi na hindi pa nila alam ang mga ibang letra ay huwag muna nilang pansinin ang mga ibang letra. Yung papansinin lamang po ay mismo yung letra na pinag-uusapan natin kagaya ng ng Alif. Ito lamang po ang inyong papansinin. Okay? Yung mga ibang ibang letra ay hayaan po muna natin kasi ang ang purpose natin ay makita natin ang ang magiging itsura ng alif kapag siya ay nasa unahan. Ayan. At kapag siya ay nasa gitna naman, ang kanyang magiging itsura ay ganito po. Ayan, ganyan. Ito na po ang kanyang itsura. Nakagaya po ng nasa, nasa itaas. So, ang itsura ng alif dito ay dumugtong siya sa letrang ito. Yan, di ba? So, sinabi ko kanina na ang letrang ito ay hindi pwedeng dugtungan, ngunit pwede siyang dumugtong sa sa ibang letra na kagaya po nito. Dumugtong po siya sa sa letrang ito. At yung vowel niya dito, ay ito yung sinabi ating kanina, yung sukun. O di kaya tatawag na silent letter, o di kaya yung patay na letra. Okay, patay na letra. So, wag mo nating, wag mo nating basahin kasi yung mga yung mga kapatid nating mga baguhan ay hindi nila masasabayan. So gaya ng sinabi ko, dito lang muna tayo mag ito po mismo yung highlights na to, yung nakapula. Tandaan po natin na ito po ang itsura ng alif kapag siya ay nasa sa gitna at kung napansin natin naman yung kasunod na letra ay hindi siya dumugtong dito kasi hindi siya pwedeng dugtungan. At ang itsura po ng alif kapag siya ay nasa hulihan, ayan ito po ang kanyang ang kanyang itsura. Okay, yan po ang kanyang itsura kapag siya ay nasa hulihan. Uh, kagaya din po nito. Ayan, sa example natin siya sa ibabaw. So, ang itsura po ng alif kapag siya ay nasa hulihan, parang kagaya lang din ng nasa gitna. Okay, kaya lang wala nang sumunod sa kanya kasi siya ay nasa hulihan na. Okay. So, sana ay Ah, uh, sa mga viewers pala natin, ano, pwede nyo pong i-take down notes. Pwede nyo pong isulat sa inyong mga papel ang mga letrang ito. Okay, yung kanyang itsura kapag siya ay singular, kapag siya ay ano pala, kapag siya ay nag-iisa. Okay, kapag siya sing single. Okay? At ano pong itsura niya sa unahan? Ano pa ang maging itsura niya sa gitna? At ang kanyang maging itsura sa sa hulihan. At the same time ay Uh, pinasok na rin po natin yung vowels para po ay maging madali para sa atin. Next letter po natin ay ba. Okay, sundan nyo po. Ba. Okay, ba. Yung ba ay ang katumbas po nito sa English alphabet ay yung letter B. Okay, kung kaya ay madali lang din yung ano yung yung letrang ito, madali lang din siya kasi ang itsura niya, ang kanyang pagbigas pala ay ano lang ay uh, hindi hindi siya mahirap bigas Normal lang sa ating mga bunganga. Ba Okay. Kayo nga po mga taga-sunod natin, bigasin nyo. Ba Okay, ang pangalan niya ay Ba. So ang itsura po nito ay um para siyang pinahiga na ano na letter B. Okay, para siyang pinahiga na letter B, a ah, letter C pala. Parang pinahiga na letter C at mayroong isang tuldok sa ilalim nito. Ayan. Okay? At ang letrang ito, mga kapatid, sa pananampalatang Islam ay palagi po nasa ibabaw din ng linya. Nakagaya ng alif kanina. Palagi din po siya sa ibabaw ng nang linya. Okay, maging sa unahan man siya, yan sa gitna at sa, hu sa hulihan ay palagi po siyang nasa, ila, nasa ibabaw ng, ng tinatawag na linya. Okay. Ay apply po natin yung ano yung vowel. Okay, yung vowels niya. At kung makita natin itong itong uh, small bar sa ibabaw ng letra, yan, ang bagbasa natin ay ba, okay, ba, at kapag sa ilalim naman, nakagaya po nito ay b, at kapag ganito naman, ayan, yung parang maliit na kama na matatagpuan pa rin sa ibabaw ng letra ay bu. Okay, babasahin po natin, sabayan nyo po kami, ba, b, bo ba bi bo Ikaw nga brother Said? ba bi bo Yan ba, ba bi bo Kanina yung alif a i o Ngayon a, e, ba, o. Bi, ba bi bo Ayan So ang itsura po ng alif, ah, ng ba kapag siya po ay nasa unahan ay ayon kapag siya po ay nasa unahan ito na po ang magiging itsura ng ba kapag siya ay nasa sa unahan. Okay, ito po yung sinasabi ko kanina, kinakailangan po nating tandaan. Okay, kinakailangan nating kabisaduhin ang kaniyang itsura. Okay, so ang itsura ng ba kapag siya ay single, ayan, kapag siya ay single, ito lang po ang kaniyang itsura. Talagang buo ang kaniyang ang kanyang bahay at yung tuldok sa ilalim. Ngunit kapag siya ay pumasok na sa sentence, nakagaya po nito, ay naiwan na lang ang yung ulo ng ano itong itong kalahating bahagi ng kanyang ano ng kanyang katawan. Okay, ng kanyang bahay pala. Ayan. Tapos ang ang tuldok ay dito mismo sa sa ilalim. Okay, sa ilalim ito hindi hindi sa gitna. Okay, sa ilalim ito. So ang tatandaan po natin dito mga kapatid, ay itong mismo ang itsura niya. Ayan, itong ulo niya at saka yung kanyang tuldok. O, dyan po natin maralaman. Okay? Tapos, kapag siya po ay nasa gitna, kapag siya po ay nasa gitna, ito na po ang itsura ng ba. So, talagang kung papansinin natin, ay talagang napakalayo ng itsura niya sa original, sa, sa or original na, na letter niya, na siya single lamang. Ayan. 'di ba? So, talagang napakalaki ng ano ng pinagkaiba. So, kung na kaya yung talagang tatandaan po natin, 'yan, yung tatandaan po talaga natin dito mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay ang kanyang mismo ang kanyang tuldok ito po. Ito. So, saan po isusulat ang tuldok dito mismo sa ilalim ng ng ano na to, ng itong parang uh, parang ngipin na to. Ayan, dyan mismo sa ilalim. Okay? So, yan na po ang itsura ng nang, nang ba yan so dito ang vowel ng ba dito ay a ayan yung fatha a ito naman sa gitna yung vowel niya dito ay sukun okay so ano po to ah hindi po to naka yung mga vowels nila depende po yun sa ano depende po yun sa sentence na ginagamit natin at ang itsura ng ng ba kapag siya ay nasa hulihan, okay, ay babalik po siya sa kanyang original na okay, nakanaan nyo. Ayan, sa original na itsura nito. Ayan. So, ba, bumalik po siya sa kanyang original na na itsura. At ang vowel po nito, ayan, itong, ba, itong vowel na ito mga kapatid sa pananapating Islam, ang dito kasi sa computer natin, ang ginamit po natin dito ay yung computer. So, yung, yung vowel ng computer, ito ang tao po dito ay tanwin. Okay? Ngunit ito ay dalawang, ano, dalawang dhamma. Okay? Dalawang dhamma, yung ito po, dalawang ganito po. Kaso sa computer, ito po yung, yung ginamit ng computer. Kaya po, uh, kung makita po natin ito, ang, ang pagbasa natin dito ay un. Ayan. Un. Okay? Un. Ayan. So ulitin po natin. Okay, basahin po natin ito, ba ba B bu. Ayan. Next letter po makapati sa pananampalatayang Islam, ang next letter po natin ay ta. Okay? Ta. Yung ta, ito po yung letter T. Yung katumbas nito sa English. At yung bunganga po natin dito, kapag babasahin po natin ito ay nakabuka po yung ating bunganga. Ayan. Ta. Okay, kayo nga po. Ta. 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 Okay, normal lang. Ta. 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 Ayan. Ta. Ang itsura po ng ta ay parang pinahiga din na ano na letter C kagaya po ng ba kanina ito po yung ba po ay ang meron, meron po siyang isang tuldok saan sa ilalim ayan ngunit ang ta ay dalawang tuldok naman sa ibabaw okay so ito po yung tandaan natin ano kasi halos magkakaparehas po sila ng ba lalong-lalo na kapag pumasok sila sa sentence. So ang ang, ang makikilala makikilala lamang natin ang letrang ito okay sa kanilang mga ulo sa lalong-lalo sa tuldok na to. Ayan, kagaya po nito ano. Kagaya po nitong halimbawa natin kapag sila ay sa unahan, sa gitna at saka sa sa hulihan. So kung ipasok po natin ang i-apply po natin yung vowels ay ng letrang sa letrang ta. I-apply po natin yung vowel sa letrang ta. Ayan. Kapag makita po natin ang small bar sa ibabaw ng letra, ayan, ay babasahin natin ng ta. Okay. Ta. At kapag sa ilalim naman, ayan, kapag sa ilalim naman, ito po, ito po, mismong uh, yung sa mouse ko, ayan, Kapag sa ilalim naman isang guhit sa ilalim ay babasahin natin ang t Okay? At kapag ito naman ang makikita natin yan, yung comma yung dhamma sa ibabaw ng letra ang pagbasa natin ay tu So babasahin po natin ta ti tu ta ti tu ta ti tu Ayan. So, ang itsura po ng ta kapag siya po ay nasa unahan, okay, ay ito po ang kanyang magiging itsura. So, kagaya din po, gaya din po siya ng, ano, ng ba kanina, ngunit ito po ay mayroong dalawang tuldok sa ibabaw. Okay, dalawang tuldok sa ibabaw nito. Ayan, yung kasi yung, yung yung ba kasi kanina, ayan ito po ay isang tuldok lamang sa ilalim, sa ilalim ah, hindi sa taas. So ito naman, ito naman yung ta ang tuldok po ni dalawang tuldok saan sa ibabaw. Ayan, so tandaan niyo po 'yan kasi pag makita niyo po ito sa loob ng Quran ay ganito po ang kanyang magiging itsura. Kasi dugtong-dugtong na po 'yon. Okay? So, kinakailangan din natin makabisado ang kanilang mga itsura sa unahan na kagaya po nito. At ang kanyang magiging itsura sa, sa gitna ay ito po ang kanyang itsura kapag siya ay nasa, nasa gitna. Ayan po. So, itong ngipin lamang ang naiwan. Ayan. At dalawang tuldok sa ibabaw. So, talagang tatandaan po talaga natin ang kanilang mga itsura. Kasi yung ba kanina, kung pansin ninyo, yan po. Iyan, parehas din sila ng bahay, ngunit ang tuldok nito ay nasa ilalim. Pero yung ano, yung ta, dalawang tuldok po sa ibabaw. At ang itsura naman nito sa kapag siya ay nasa hulihan, okay, ito po ang kanyang magiging itsura kapag siya ay nasa hulihan. So, babalik din po siya sa kanyang original na naanyo. Ayan, bumalik po sa So, lang. So ang tandaan lang po natin dito ay kapag sa'yo sa unahan at saka sa gitna. Okay? Malinaw po. Next letter po natin ay ang tinatawag na sa Okay, medyo alam ko medyo mahirap din tong ano, medyo mahirap din bigasin ang letrang ito kasi kapag once na hindi natin mailabas, hindi natin mailabas yung hangin nito ay mahirapan tayong bigkasin ang ano ang letrang ito. So kung bibigkasin po natin, yung dila po natin ay dito sa kapantay po ng ating mga ngipin. Okay, ngunit ilabas po natin ang ang hangin. Halimbawa sa sa ayan. Ikaw nga, Brother Said. Sa. Masya Sa sa okay. Okay, ipasok po natin, i-apply po natin yung vowels. Ayan. At kapag makita natin ang small bar ulit sa ibabaw nito, ayan, ang pagbasa natin ay sa sa kapag sa ilalim naman, ganito po ay si si at kapag ganito naman, yung dhamma, sa ibabaw ng letra ay babasahin natin ng ng Thu. Okay, basahin po natin. Sa Okay, sa si Thu. Isa pa. Sa si, si thu. thu. Ayan. Sa, si, thu. So, kung ang kanyang magiging itsura kapag siya po ay nasa unahan Ito po mga kapatid, ano? yung itsura ng sa kapag siya ay nasa unahan ay ganito po. Ayan. Ayan, natanggal na naman yung kanyang kasama dito yung kanyang buntot. At naiwan ng kanyang ulo at kasama niya yung kanyang tatlong tuldok naman sa ibabaw. Kanina kasi yung ta, ayan, dalawang tuldok sa ibabaw. Yung ba ay isang tuldok sa ilalim. So tandaan po natin, baka ito po nakakalito po ito no yung ba, yung ta at saka yung sa nakakalito po kasi kapag pumasok po sila sa sentence ay uh, mag-iba, magkakaiba na lang sila base sa kanilang mga tuldok. Yung ba isang tuldok sa ilalim, yung ta dalawang tuldok sa ibabaw at yung sa naman ay tatlong tuldok saan sa ibabaw pa rin. Okay, sa ibabaw pa rin niya. At ang itsura naman ng sa kapag siya po ay nasag sa, sa sa, unahan ay kagaya po nito ano? Yan. Ito po at yung ulo na lang ang ang naiwan. Tapos mayroong tatlong tuldok sa sa ibabaw. At kapag siya ay nasa gitna ay kagaya po nito na may kita natin sa ating screen. Ayan. Ito po mismo, dito po mismo yung tuldok nito sa may ibabaw nito tatlong tuldok sa saan sa ibabaw nito at sa hulihan naman ayan kapag ang kanyang itsura sa hulihan ay ganito po babalik din po sa ulit sa kanyang original na na anyo na itsura po ganyan so yung ano po yung ito pong ba yung ta at saka yung sa Ayan, ay magkaparehas po sila halos, mahalos magkaparehas po sila. Okay, lalo kapag sila ay pumasok sa sentence. Ayan. Mag-iiba lamang sila sa kanilang mga tuldok. Yung ba, isang tuldok sa ibabaw, yung ta dalawang tuldok sa ibabaw at yung sa ay tatlong tuldok sa ibabaw. Okay, so ulitin ko po yung yung um, yung itong ba ta at saka yung sa ay palagi din po sila sa ibabaw ng letra ay sa ibabaw ng linya pala okay palagi po sila sa ibabaw ng linya maging sila man ay nasa unahan sa gitna at saka sa hulihan palagi po sila sa ibabaw hindi po sila pwedeng bumaba sa linya okay tandaan po natin yung alif, ba, ta, at saka yung sa. Okay? Ang mga letrang ito ay palagi po sila sa ibabaw ng linya. Okay? Para po mabilis natin silang ano, makilala, kailangan tandaan. Palagi po siyang sa ibabaw ng ng linya. Okay, ilan ang nakuha natin? Apat. Alif, ba, ba ta, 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 at saka sa. Yan. Next letter po natin mga kapatid ay ang tinatawag na Jim. Okay, Jim. Jim. Madali lang siya kasi ang katumbas nito sa English ay J. Okay, letter J. So, ang letrang Jim, okay, ito po ang kanyang itsura. Ayan. Ito po ang kanyang itsura. So, ganito po at may tuldok sa gitna. Ayan, eh, nakagaya po nito na may kita po natin sa ating sa ating screen. Tandaan po natin, no. Ito po ang kanyang itsura kapag siya ay single. Okay? Ngunit kapag siya ay dumugtong na sa iba, ha, nagbabago, maaari, magbabago po ang kanyang ang kanyang itsura. Okay? So, kung i-apply po natin yung vowels, mga kapatid, kapag makita natin itong small bar, sa ibabaw nito ay baba babasahin natin ng ja. Ja. Kapag sa ilalim naman, gi. g. Kapag ganito, U. ju. U. Okay, ja, g, ju. Ja, g. g, ju. Ayan ja, ji, ju. Okay. So ang ang itsura ng ang itsura ng gym, ang itsura po ng gym kapag siya po ay nasa kapag siya po ay nasa unahan, okay? Kapag siya po ay nasa unahan, ang ang, ang itsura po ng gym ay magbabago po. Nakagaya po ng may kita natin dito sa ating screen. Ayan na kung saan talagang nagbago okay ang kaniyang ang kaniyang itsura okay pakikuha mo nga diyan bro yung ano yung sidi-sidi ah, sa loob yung ano ito para i-explain eh, natin ng maayos doon sa ano sa ating screen okay po okay para makita nila ako Okay, yung itsura ng ano, ang itsura ng ng gym. Sina mo nga bro sa ano sa ating sa ating sa ating screen kung baka putol yung ulo ko. Hindi ba? Okay. Yung itsura po ng gym natin kapag siya po ay nasa unahan. Ayan. Ay kagaya po nito. Ayan, yung ito pong mismong 'Yung ito pong mismong ulo ng Jim. Okay ba kita? Hindi putol 'yung ulo. Hindi putol 'yung leg pala. Sakto lang. Okay. 'Yung itsura po ng Jim, ayan, ito po mismo no. At 'yung kanyang tuldok, ito na po. Ayan, ito lang muna 'yung papansinin natin. 'Yung 'yung kasunod niya ay uh, saka na muna. Huwag nang pansinin 'yung ito, ito na lang muna. So, gaya ng sinabi natin, na talagang nagbago nga ang kaniyang itsura. Kung pansinin nyo po yung kaniyang ang kaniyang original na itsura ay ganito po. Ngunit nung siya ay pumasok sa sentence ay naiwan na tong kanyang ulo na ito tapos yung buntot nawala. Okay? Ang tuldok na lang niya. So ito po ang ating talagang tatandaan yung kaniyang yung kaniyang ulo at sa ang kaniyang tuldok. At kapag siya naman po ay nasa una ha, ah, sa gitna, ito nakagaya po nito. Yan o, kagaya po nito. Ayan. Ganun din po ano. Okay, dapat itong itong, itong guhit na ito, eh, dapat itim pa rin ito. Kaya lang, dahil sa computer natin, hindi siya mabago. So talagang sumama siya dyan. Pero ang pinaka dapat, ang pinaka itsura ng gym kapag siya ay nasa gitna, ay ganito lamang sana at saka yung itong itong tuldok niya sa sa ilalim. So ito po ang itsura ng ng gym kapag siya po ay nasa sa nasa gitna at kapag siya po ay nasa hulihan ay babalik siya sa kanyang original na anyo na kagaya po nito. Ayan. So bumalik po siya sa kanyang original sa kanyang original na itsura. Okay, so babasahin po natin ulit. Ja, G, Ju. Ja, G, G, Ju. Okay, so madali lang po siya. Madali na siyang, madali lang siyang bigkasin. Next letter po natin, mga kapatid, ay ang tinatawag na Ha. Ha. Okay? Ha. Okay. Aminin natin na ang letrang ito ay medyo medyo mahirap sa bigkasin. Ha ha ha. Hmm. Ha. May ano siya no. Kasi ano eh parang kasi itong letrang ito eh may katunog siya. Ang katunog niya 'yung ha. 'Yung ha, 'yun talaga mabigat. So para makuha natin ang tamang pagbigkas nito ay Ewan ko lang ha, kung talagang ano pero 'yung sa amin, 'yung sa saking sa ginagamit ko talaga 'yung kapag bibigkasin ko 'to 'yung letrang ito, 'yung ha ay dito kinukuha yung hangin sa ano sa sa alamunan ha. ha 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 ayan okay ha ha manipis lang siya alhamdulillah halimbawa doon sa suratul al fatiha alhamdulillah Alhamdulillahi alhamdulillahirabbil alamin Alhamdulillah. Yan. Alhamdulillah. Okay, hindi Alhamdulillah. <laughs> Mabigat yun. So, ano lang, manipis lang siya. Alhamdulillah. Ayan. So, ang ha, mga kapatid, sa pananampalatang Islam, ay kagaya din po ng jim kanina. Okay, kagaya ng jim. Bakit kagaya ng jim? Kasi itong jim hindi na to eh, May picture mo yung kasunod. <laughs> ay huwag mo pa ng picture kasi ano, iprint kita meron na iso no, ha iso no, I-print kita sa ano sa dito at least okay ang jim at saka yung ha okay halos magkaparehas yan ano yung kanilang bahay yung jim kanina mayroong tuldok sa ano sa gitna yung ha naman ay totally wala okay plain siya wala siyang wala siyang tuldok okay at kung i-apply po natin yung kanyang vowels kung i-apply po natin yung vowels ng ano ng ha okay at kung makita natin yung small bar sa ibabaw ng letra ang pagbasa sa kanya ay ha okay ha at kapag small bar sa ilalim ay he okay at kapag ganito naman ay hu ha hi hu ha hi hu. Ayan. At ang itsura po ng ha kapag siya po ay nasa unahan, ay ito po ang kanyang magiging itsura. Okay, ito po ang kanyang magiging itsura kapag siya ay nasa unahan. Kagaya po din po ng gym kanina, iyan po, parehas lamang sila. Ngunit ang gym ay metal dog, yung ha ay wala. Okay, as in plain talaga kagaya po ng may kita natin dito sa ating sa ating screen na ito po ang kanyang itsura. So ito na lamang yung naiwan yung kanyang ulo. Okay, yung kanyang ulo tapos yung buntot niya. Yung itong buntot niya nawala na kasi dumugtong na sa kanyang ano, ang sumunod na letter. Okay? At ang kanyang itsura so, sa, gitna ay ganito po. Ayan, plain lang siya, walang tuldok. Kung pansinin natin kanina yung jim may tuldok sa ilalim. Pero yung ha, yan, wala. At kapag siya nasa hulihan, yan, so babalik pa rin siya ulit sa kanyang original na itsura. So bumalik siya, bumabalik siya. O karamihan sa mga letter natin, kapag sila ay nasa hulihan, ay babalik sila sa kanilang original na naanyo mismo. Nagbabago lamang sila kapag sila ay nasa unahan at saka sa gitna. Maliban doon sa mga ibang letter na talagang kahit sa hulihan, ay nagbabago rin ang kanyang ang kanyang itsura insha Allah makukuha din po natin yon so babasahin po natin ulit ha hi hu ha hi hu ayan at ang next letter po natin ay ang kha okay kha ito po yung yung k at saka h yung k at saka h na magkasama So, kung papansinin natin, yung itsura naman nito, yung ha, ay kagaya din ng, ano, ng jim. Ayan, ng jim at saka ng ha. Okay, yung jim, isang tuldok sa gitna, ha, wala, plain lang siya. At yung ha, isang tuldok naman saan? Sa ibabaw nito. So, kapag sila ay pumasok sa sentence, ay halos parehas ang kanilang itsura maliban na lamang sa kanilang mga tuldok. So, mag-iiba po sila sa kanilang tuldok. Okay? Yung ha, isang tuldok sa ibabaw. Yung, yung ha, walang tuldok. At yung jim ay isang tuldok sa gitna. So, kung i-apply po natin, ay yung ha pala, yung pagbigkas ng ha, ay kailangan din itong bilog yung ating bunganga. Ha. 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 Okay, para ka lang ano, para ka lang magdudura. Ha. Ay, tuyo na ilalamunan ko. Ha. Ha. Ayan. So, kailangan bilog, medyo bilog talaga yung ating bungang. Hindi, hindi yung nakabuka, hindi yung kha. Hindi? Hindi kha. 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 Okay? Kha. Halimbawa, Khalid. Ha. Okay. Khalid. Hmm. So, i-apply po natin yung vowels ng kha. Kapag makita natin ang small bar sa ibabaw ng letra, ay babasahin natin ng kha. Okay, kapag sa ilalim, ki. At kapag siya ay may ganito, yung parang malit na kama sa ibabaw ay ko. Okay, basahin natin. Ka, ki, ko. Ka, ki, ko. Okay. Medyo mahirap no, yung ano, yung letter na ito. Ka. <laughs> parang ganun siya. Okay. Ang itsura po nito kapag siya ay nasa unahan, ay ito na po ang kanyang magiging itsura. Okay, kung napansin po natin, yan, okay, kung mapansin po natin, yung ulo naman ang naiwan, tapos ang kanyang tuldok. Yung buntot niya nawala. Okay, kinuha ng ano, ng next letter. <laughs> okay, so ito na po ang itsura ng ka kapag siya ay nasa, nasa unahan. At kapag siya po ay nasa gitna, ganito rin po. Okay? Ganito lang ulo lang tapos ang kanyang tuldok sa ibabaw. Allahu Akbar adhan na. Okay. Ayan. Ito po ang kanyang itsura sa gitna. Ayan. At kapag sa ulihan ay bumalik ulit siya sa kanyang original na itsura. Okay. So, um, yung tatlong letrang ito, yan, kung mapansin natin, yung jim, okay, yung ha, at saka yung ha ay halos magkapareha sila ng bahay at mag-iiba lamang sila sa kanika nilang mga tuldok. Yung jim, isang tuldok, sa gitna, yung ha, wala, at ha, isang tuldok sa ibabaw. Itong tatlong ito, yung jim, yung ha, at saka yung ha, ay sila ay mananatili sa ibabaw ng linya kapag sila ay nasa unahan at saka sa gitna. Okay, nakagaya po nito. Sa unahan at saka sa gitna, ay palagi po silang nasa ibabaw ng linya. Ngunit kapag sila ay nasa ulihan, ay bababa ay bababa ng bahagya ang kanilang mga ang kanilang mga buntot. Lawak po. I-off <laughs> e mo. <laughs> Dito ka dumano. Ayan. Okay. So, ulitin ko po, yung ha, ay yung jim, yung jim, yung, jim, yung ha, at saka yung ha, ay mananatili sila sa ibabaw ng linya kapag sila ay nasa unahan at saka sa gitna. Ngunit kapag sila ay nasa ulihan, ay babalik sila sa kanilang original na o itsura at saka at the same time ay bagyang bumababa sa ilalim ng linya. Ngunit yung yung alif ayan, yung alif ito yung alif po, yung alif yung ba, Ta at saka yung tha ay palagi po sila sa ibabaw ng linya kahit sila ay nasa unahan, sa gitna at saka sa, sa hulihan. So, since na nag a na po ay insya Allah dito muna tayo mag uh, sa ka. Okay, sa ka. Tapos, uh, kailan natin ipagpatuloy? Sa... Um, sa sabado? Sa Sabado, insya Allah. Kasi bukas, Friday. Okay, sa Sabado po. Insya Allah, abangan nyo po sa Sabado ang kasunod na um, na mga letters. Okay, wag nating biglain. Ang nakuha po natin ay alif, ba, ta, sa, jim, ha, at saka yung ha. So, pito muna. Okay, pito muna ang ating kuhanin. Para naman makasabay yung ating mga brothers, na mga baguhan sa Islam. At siguro may mga may mga nanonood sa atin na mga sisters din. Inshallah makasabay sila. So, i-review po natin ulit. Ayan, basahin po natin. Sasundin niyo po Alif. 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 A. A. Ah. I. U. A. I. U. I -U. ba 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 bi bu ba ba bi bu next po ay ta okay ta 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 ti tu ta ta ti tu yan next letter po natin ay sa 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 si su sa si su yan next letter po natin ay jim okay jim ja ji ju ja ji ju next letter po natin ha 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 ha, ha. Ha, He hu ha hi hu at ang last letter natin ay kha kha yan kha kha Ayan. So hanggang dito na lamang po muna yung ating uh, talakayan. Insya Allah po ipagpatuloy natin by Saturday. Sa Sabado po, same time pa rin, inshaAllah. Okay, same time pa rin ay pagpatuloy po natin ang ang mga kasunod nito. So sa mga viewers natin at sa mga estudyante natin na nag-aaral, ay sikapin po ninyong makabisado ang pitong letra na nakuha po natin ang kanilang itsura sa unahan. Okay, ang kanilang itsura kapag sila ay single nag-iisa lang okay, kapag sila sa unahan sa gitna at saka sa sa ulihan para po kapag natapos natin to lahat ang 28 letters ay insya Allah, kung talagang nagsumikap kayo na makabisado ito ay insya Allah kayang kaya nyo nang basahin ang ang Quran biiznillah so maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay insya Allah po abangan nyo po sa Sabado same time pa rin 3.30 sa Pilipinas at 10:30 naman dito sa sa Saudi Arabia. So maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Nawa ay gantimpalaan tayong lahat ng Allah sa ating mga mabubuting gawain. Jazakumullahu khairan wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu warahmatullahi wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay, so mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, insya Allah po ay kaya ng sinabi natin, na ipagpatuloy po natin ang nasimulan natin ng isang araw pa yung patungkol po sa mga uh, singular, single na mga letra na kung saan pinag-aralan po natin. Ayan. Okay, dito na po ako. Okay, Assalamualaikum sa ating mga... Uh, mga masisipag ng mga viewers at sa mga pag-aaral po natin sa online. So, insya Allah po ay ipagpatuloy po natin ang nasimulan natin nung isang araw. Kita ba yung ano ko dyan? Sakto lang? Pati nga? Baka putol yung ulo ko. Ayan, mashallah. So, uulitin ko po ay uh, we welcome po natin ang lahat ng ating mga viewers lahat ng ating mga mag-aaral, Muslim man or hindi Muslim ay sinabi po nating welcome po sila lahat sa mga nais matuto, lalong-lalo sa mga kapatid nating mga baguhan sa Islam. So binabati ko po lahat ang ating mga mag-aaral, ang ating mga kapatid sa pananampalatang Islam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh at isang magandang umaga naman po doon sa mga viewers natin na hindi Muslim dito po sa Kingdom of Saudi Arabia at isang magandang hapon po sa mga manonood natin sa Pilipinas. So insya Allah po ay nakuha po natin nung nakaraan okay, ang ayan, nakuha na po natin ang alif okay, i-review na lang po natin alif A-I-U ulitin natin a i -U. O, at ito po ang kanilang itsura kapag sila po ay nasa unahan, sa gitna at saka sa hulihan. Okay. Next letter po natin ay ba. Yan, ito po ang kanyang itsura. Ba, bi, bu. Ba, bi, bu. At ito po ang itsura ng ba kapag siya ay nasa unahan, kapag siya po ay sa gitna at saka siya po ay nasa sa hulihan. Okay. At ang next po dito ay Ta. Okay, ito po yung ta at yung vowels niya ta, ti, tu. Ta, ti, tu. Ayan, at ito po ang itsura niya sa unahan, sa gitna at saka sa sa hulihan. Ayan. Ang next letter po natin ay sa. Sa, sa, si, su. Sa, si, su. Ito po ay review sa mga ano no, sa mga hindi nakahabol nung uh, first lecture natin. At ito po ang itsura niya kapag siya ay nasa unahan, ito naman po sa gitna at sa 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 hulihan. Okay. Next po ay Jim. Ayan, ito po yung pangalan niya, Jim. Ja G Ju. Ja j Ju. Ayan. sa so, at ito rin po ang itsura niya kapag siya ay nasa unahan, Kapag siya po ay nasa gitna at kapag siya naman ay nasa hulihan. Ayan po. Next po ay ha. Ha, ha, hi, hu. Ha, hi, hu. At ito po ang itsura niya sa unahan, sa gitna at saka sa, sa hulihan. Ayan. At ang next po natin na kinuha natin na pinakalas na letter ay Kha. Kha, kha, khi, khu. Kha, khi, khu. At ang itsura po niya kapag siya'y sa unahan, ganito po. Ayan, kagaya po ng jim at saka ha. Sa gitna, ganyan. At sa hulihan, ganyan. So, nag, nagkakaiba lamang sila sa kanilang mga kanilang mga tuldo. So, insya Allah po ipagpatuloy natin yung kasunod na mga na mga letra. Pero bago 'yan ay uh, binabati ko po ang aking pinsan na nanonood po ngayon. Nasa Jeddah po siya. Uh, hindi pa siya Muslim pero nanonood po siya sa atin, mashallah. Okay po. Pagpatuloy po natin ang next letter. Ang next letter po natin ay tinatawag na dal. Dal. Okay, ang katumbas po nito sa English ay letter D. Okay, D as in Dennis. O, oh, di ba? <laughs> okay. Okay, dal. So, madali lang itong letrang ito kasi ano siya, hindi siya mahirap bigkasin. At ang letrang ito po ay palagi din po siya matatagpuan sa ibabaw ng linya na kagaya nito. Kung papasok siya, sa tinatawag na sentence na kagaya po ng makikita natin dito maging siya na sa unahan sa gitna at saka sa hulihan ay palagi po sa sa ibabaw ng ng linya tandaan po natin 'yon kasi po uh, kabilang din po 'yon sa mga sa mga techniques na mabilis natin makilala ang letrang ito kung kabisado rin po natin ang kanilang mga kinalalagyan sa tinatawag na kung sila po ba ay sa ibabaw ng linya o di naman kaya kung sila ay nasa ilalim ng, ng linya o di kaya bahagyang bumababa. So, ito pong letrang ito ay kahit saan siya pumasok sa unahan, sa gitna o di kaya sa ulihan, ay palagi po siyang nasa ibabaw ng linya. At the same time, ang letrang ito, yung dal, mga kapatid, sa pananampalatang Islam, mga minamahal namin mga tagapakinig sa oras na ito, ang letrang ito ay kabilang din po siya sa mga letrang hindi pwedeng dugtungan. Okay? Hindi pwedeng dugtungan. Ngunit pwede silang dumugtong. Okay, nakagaya ng nakuha natin ng nakaraang araw ang alif. Okay, itong itong alif, i-rewind natin. Ayan, itong alif, ayan, 'di ba yung na yung yung letrang ito ay nakahiwalay, hindi dumugtong ang sumunod sa kanya. So, ganun din, o, pwede, pero pwede siyang dumugtong sa ibang letra pwedeng siyang dumugtong kaya lang hindi siya pwedeng dugtungan. So ang kasama nito ay yung itong dal. Itong dal. Okay, kabilang magkaano sila magkakasama sila na hindi pwedeng dugtungan. Paki-take note po ito mga uh, mga kapatid, pakisulat po sa inyong mga notes ang mga letra na hindi pwedeng dugtungan. At the same time po ay pwede nyo rin pong isulat sa inyong mga papel ang mga letrang palaging nasa ibabaw ng linya at mga letrang bahagyang bumababa sa linya. At meron din po tayo, insya Allah, may mga letra po tayo na palaging nasa, palaging bumababa. Okay, palaging bumababa sa linya. So tatlo po yan. Mga letra na kung saan, palaging nasa ibabaw ng linya. Mga letra na kung saan, o oh, pangalawa, mga letra na kung saan, um, minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim ng linya. At pangatlo, mga letra na kung saan palaging bumababa sa linya. Okay, tatlo at tatlo po 'yon. So sa mga letra na hindi bumababa sa linya, never silang bababa sa linya ay alif at saka yung dal. Inshallah yung mga iba makukuha natin. Tapos yung mga letra naman na minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim ay yung ba, ay yung ay yung ano pala yung yung uh, yung jim, ha at saka yung kha. Ayan. So, ang ba, ta, sa ay palaging nasa ilalim ah, sa ibabaw ng linya, yung alif, ba, ta, sa ay palagi silang nasa ibabaw ng linya. Kasali ito, kabilang ito yung dal palagi na sa ibabaw ng linya. Yung jim, ha, ha ay minsan, minsan na sa ibabaw at minsan na sa ilalim. Kailan siya maging ano sa ibabaw? Kung siya ay nasa unahan at saka sa, sa gitna. Pero pag sa, ano, sa hulihan ay bahagyang bumababa. Okay. So, i-apply po natin yung mga vowels nito ng dal. Okay, kapag makita natin yung, ang maliit na bar sa ibabaw ng letra, yung small bar, Uh, at the top of the letter ay babasahin natin ng da. da. Okay? Da. Kapag sa ilalim, di. di. At kapag ganito naman ay do. Basahin natin da, di, do. Da, di, do. Okay. Kagaya din po mga nauna. A, i, u. Ba, bi, bu. Ta, ti, tu. Sa, si, su. Ja, ji, ju ha hi hu kha khi khu da di du Masya Allah. so ganoon lang po okay ang kaniyang itsura po kapag siya ay nasa unahan ay kagaya po nitong mismong nakapula okay mismo kung ano po nakikita natin dito sa ating screen at gaya din po ng aking sinabi noong nakaraang araw dito lang muna po tayo mag-focus sa letra na kung saan ito yung pinag-uusapan natin. Kasi po, yung pinag-uusapan pa lang po natin dito ay ang mga yung mga uh, yung mga single single letter pa lang. Mga binata pa sila. Okay, mga binatang letra. Kumbaga ano? <laughs> kasi sing, sing, single pa lang sila. Pa eh. Na kung kaya yung mga kasunod nitong letra kagaya po nito, na kung saan hindi pa natin kayang basahin, ay wag po muna nating pakialaman sila. Ito nang muna tayo dito sa may mismong letra na pinag-uusapan natin para hindi po tayo malito. Ang, ang mahalaga po dito ay titingnan po natin ang kanilang itsura kapag sila ay nasa unahan. Okay, gagaya po nito. Ito po ang kanyang itsura. Ayan. At kapag siya po ay nasa gitna, okay, dito pala kung mapapansin po natin, ang next letter po ay humiwalay sa kanya. Dahil bakit? Kasi hindi po siya pwedeng dugtungan. Okay? O, oh, karagdagan po yon. Take note. Ang dal ay kabilang sa mga letrang hindi pwedeng dugtungan, ngunit pwede silang dumugtong sa ibang letra Nakagaya kagaya po nito kapag siya ay nasa, nasa gitna. Okay, siya ay nasa gitna. Ayan, dumugtong siya dito sa letrang ito. Ayan, pero ang kasunod naman na letra ay humiwalay sa kanya. Okay, humiwalay sa kanya. Ah, uh, karagdagan po na lang sa mga kapatid natin na para po madagdagan din ang kanilang mga words, mga vocabulary words ay pwede din po nating basahin, ano? Pero ang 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 hinihikayat ko po kayo na dito lamang tayo mag-focus mismo sa, sa may letra. Kung babasahin natin inshaAllah at kung i-take note nyo ay pwede rin po bilang karagdagan. So kung babasahin natin to, dakhala, Okay, na ibig sabihin ay pumasok. Okay, dakhala, pumasok. Ito naman, yadkulo, pumapasok. Okay, ito yung past tense niya, ito yung present tense. At ang itsura niya kapag siya nasa hulihan ay ganito po. Bumabalik din po siya sa kanyang original na anyo. Ayan. So, kung babasahin po natin, ang pagbasa dito ay jadidun. Jadidun, ang ibig sabihin ay new o di kaya bago. Okay. So, insya po kapag uh, uh, kapag hindi po masyadong malinaw sa mga viewers natin yung pagka-explain, ay pwede po silang mag-comment sa ilalim ng ating live at insya po ay sasagutin natin mamaya pagkatapos ng ating live. Okay. Next letter po natin makapati sa pananampalatayang Islam ay tin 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 tinatawag na dal dal Kanina dal. Okay, D lang, as in D lang talaga. Ngayon, combination na ng D at saka H. So, kailangan, kailangan mabigkas natin ito ng maayos. Dal. Dal. So, kailangan ilabas mo rin yung hangin. Zal, Dal. Ayan. So, sabay po yan. Sabay po, sabay po ang D at saka yung H. Dal. Ayan. So ang kanyang itsura po ay kagaya ni po ng dal kanina na parang binaliktad na letter C. Ayan. Ngunit ito po ay may isang tuldok sa ibabaw. Yung dal kanina, ayan po, plain lang siya, walang tuldok. Ngunit yung kasunod nito, yung dal, nakapareho niya ay may isang tuldok sa ibabaw. At ang letra pong ito ay kabilang din sa letra na kung saan hindi siya pwedeng dugtungan. Okay? Idagdag nyo po, isulat nyo po. Kabilang din po ito sa mga letrang hindi pwedeng dugtungan, ngunit pwede siyang dubugtong sa ibang mga sa ibang mga letra. Okay? At ang letrang ito ay kabilang din po sa mga letra na kung saan never siyang bababa sa linya. Maging siya man ay sa unahan, sa gitna at saka sa hulihan. Palagi po siyang nasa ibabaw ng, ng linya. Ilista nyo po yung karagdagan. At, insya Allah po ay ipasok natin ang kanyang vowels. Okay, sa ulitin. Uh, kung makita po natin ang small bar sa ibabaw ng letra, ay babasahin natin ng the. the. Okay, hindi na dal kasi may vowel na. The. the. At kapag sa ilalim, the. the. Okay, the. At kapag ganito naman, ay the. Okay, the. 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 The, the, the. Ayan. <clears throat> At ang itsura po ng dal, mga kapatid, ano, kapag siya po ay nasa unahan, ay kagaya po nito. Yung mismong makikita po natin sa ating screen na naka-highlights po yung nakapula mismo. Ito po ang itsura ng dal kapag siya ay nasa unahan. At kung mapapansin po natin ay ang, ang next letter po niya ay humiwalay na naman. Dahil bakit? Kasi hindi siya pwedeng dugtungan. Ayan. Kasi kung idudugtong mo yan dyan, hindi mo na mabasa. Okay? Ito, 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 po ang itsura ng dal kapag siya po ay nasa, nasa unahan. At kung babasahin po natin ito, zahaba. Zahaba na ang kahulugan niya ay pumunta. Okay? Kasi hindi natin pwedeng sabihin na roh, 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 ana roh, <laughs> ana roh. okay? So kung ito po ay inshallah po ay mapapakinabangan, mapapakinabangan po natin inshallah. Okay, ulitin natin pumunta. At ang itsura naman po niya kapag siya ay nasa gitna ay kagaya po nito. Okay, nasa katulad ng dal kanina na kung saan dumugtong siya sa letrang ito. Dumugtong siya sa letrang ito, ngunit ang sumunod na letra sa kanya ay humiwalay kasi hindi siya pwedeng Dugtungan At kung babasahin po natin ito Ay Yadhabu Yadhabu na ang kaulugan Pumupunta Zahaba Yadhabu Pumunta Pumupunta Ayan At ang itsura po niya sa hulihan Ayan po Sa hulihan <coughs> Ang kanyang itsura po ay Babalik po, po siya ulit sa kanyang original na Na anyo Ayan At Kung mapapansin po natin Yung itong itong vowel na ito Ayan 'Yung ito po, 'yung vowel na ito, ang tawag po dito ay tanwin. Okay, tanwin na kung saan dalawang 'yung parang dalawang ganito. Okay, dalawang ganito. Kung isang ganito lang, ang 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 pagbasa nito ay u. 'Di ba? U. Ngunit kung dalawang ganito na kagaya po nito, okay? Ibang style lamang 'yung pagkakasulat ay un. Okay, un. Okay? At kung ito naman po, itong itong bilog na 'to, Ayan, kasi po hindi natin na naisama dito kasi tatlo lamang yung, yung naisulat natin mga basic na vowels. Ang palatandaan po nito ay yung tinatawag na sukun. Sukun o di kaya silent letter, yung patay na letra. Yung ito naman, it, ang tawag dito ay tanwin, ngunit ang kanyang pagbasa ay un. Na kung kaya kung babasahin natin to ladidun. Okay, ladidun na ang kahulugan ay masarap. Ayan. Okay. So sana po ay malinaw sa ating mga sa ating mga mag-aaral. Next letter po natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay ang tinatawag na ra. Ayan, ra. Okay, itong ra ay medyo sabihin natin may kahirapan ng konti ang pagbigas. Dahil bakit? Kasi ito po ay kinakailangan din nating makuha ang tamang pagbigkas nito. Halimbawa, yung ating bunganga ay nakabilog. Okay, hindi nakabuka. Kasi kung nakabuka, ra. Di ba? So hindi po, hindi po ra ang pagbigkas. Bagkus, ra. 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 Ayan, ra. Ayan. So ang ang itsura po nito, ayan, ito po ang kanyang itsura. At um, okay, pakilista po ninyo ano, pakisulat po ninyo na ang letrang ito po ay kabilang sa mga letra na palaging bumababa sa linya. Kahit siya ay maging sa unahan, sa gitna o sa hulihan ay palagi siyang bumababa. Dahil bakit? Tinan nyo po. Ang kanyang buntot ay bumababa palagi sa linya. Okay? Hindi ba tatlo yung kanina? Yung una, yung letra na palaging sa ibabaw ng linya. Pangalawa, ang mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim. Okay, minsan bumaba, bumababa ng bahagya. At pangatlo ang mga letra na kung saan palaging bumababa sa linya. Ito po yon. Kabilang po yung ra. So, pakisulat po ninyo. At yung ra ay kabilang din po sa mga letra na hindi pwedeng dugtungan. Okay, yung nakuha natin yung alif, dal, zal, ra. Okay, kabilang po yon sa mga letra na hindi pwedeng dugtungan. So, ang ro kung ipasok po natin, kung i-apply po natin ang kanyang vowels, kung makita po natin ang small bar ulit sa ibabaw nito, ay babasahin natin ng ro. Okay, kapag sa ilalim, babasahin natin ng ri. Okay, ri. Manipis talaga siya, manipis. Ri. At kapag yung comma, yung bomma, okay, makikita sa uh, ibabaw ng letra, ang pagbasa sa kanya ay ro. Okay, babasahin po natin. Ro, ri, ru. Ro, ri, ru. Ayan. So, gaya po ng sinabi ko dito mga kapatid, ano, sa mga uh, sa mga estudyante po natin, ay kinakailangan nyo rin po bigkasin ang letra. Okay? Habang, habang sinusulat nyo po, kinakailangan nyo rin banggitin ang pangalan nito para po mabilis nating uh, ma-familiarize at the same time ay mabilis nating makabisado ang letrang ito, ra. Halimbawa, sa may ano, sa may Suratul Fatiha. Oh, okay? Alhamdulillahi Rabbil Alamin Rabbil Alamin Ito po yun, yung Ra Yung letrang ito Kasi kung babasahin po natin ng Alhamdulillahi Rabbil Rabbil So pangit pakinggan Okay, so kinakailangan ay try natin yung ating best. Okay? Hindi ko naman sinasabi na, ano, na kailangan perfect talaga yung pagbasa kasi, siyempre, siyempre, ito po ay, ano, siyempre, ano, ano yun, bisaya, ano. Kasi po ay, siyempre po, yung ating mga viewers ay uh, mga baguhan at sinabi rin po natin na para po ito sa mga baguhan talaga. Sa mga beginners. Na kung kaya po ay, try po natin, talagang sikapin natin sa ating mga sarili na mabigkas natin sa abot ng ating makakaya. Okay? Ra. At ang kanyang itsura po kapag siya ay nasa unahan ay ganito po ang kanyang itsura. Ayan. Ito po mismo. Yung nakapula. Okay? At kung babasahin po natin, ha, ang pagbasa dito ay Roma. Roma. Roma na ang kahulugan ay binato. Okay? At kung mapansin po natin mga kapatid, yung ra ay humiwalay po sa kanya ang kasunod na letra. Dahil bakit po? Kasi hindi siya pwedeng dugtungan. Okay. Take note pala mga kapatid, ano, itong ra at saka yung yung ano, yung dal at saka yung dal ay halos magkaparehas ng kanilang itsura. Okay, minsan lalo kapag yung handwriting na o di kaya sa iba sa mga Arabic text, Minsan, parang halos magkaparehas ang kanilang itsura. Uh, maralaman lamang natin ang kanilang pinagkaiba doon sa uh, yung, yung kalalagyan, yung kinalalagyan nila sa sentence. Halimbawa, ito kasing dal at saka yung dal, na gaya ng sinabi ko kanina ay palagi siya nasa ibabaw ng ng linya, palaging nasa ibabaw ng linya yon hindi siya pwedeng bababa so dito natin sila matatandaan at yung, yung kasunod nito, yung ra ay palagi po siyang bumababa sa linya. Okay, para po ano, para hindi po tayo malito. Okay, ang itsura po naman po niya, sa, sa gitna, <coughs> okay, sa gitna, ang kanyang itsura po ay ganito po. Ayan, dumugtong siya dito sa letrang ito, ngunit ang kasunod naman niyang letra ay hindi dumugtong, himiwalay kasi hindi siya pwedeng hindi siya pwedeng dugtungan. At kung babaang at ang kanyang vowel dito ay sukun o di patay na letra. At kung babasahin po natin, yarmi. Me. me. Okay, Roma, me. Binato, binabato. At ang kanyang itsura po sa ulihan ay babalik din po siya sa kanyang orihinal na pagkakasulat na gaya po nito. Ayan. At ang kanyang vowel po dito ay yung tinatawag na tanwin. Anaun. Kung kaya kung babasahin po natin, sariron. Sarirun, sarirun na, ang, na ang ibig sabihin ay kama, yung bed. Ayan, yung kama po. Pero <coughs> may tubig tayo dyan. Eh, at zaklakhe. Okay, so ah uh, So 'yun nga po mga kapatid, ano? So kinakailangan nating tandaan ang kanilang mga itsura, ang kanilang mga buntot. Okay, kung saan po sila, kung sila po ay nasa kung nasa ibabaw ng linya o di kaya bababa, bababa sa linya. Para po hindi tayo malito. Lalong-lalo yung yung mga letrang ito na kung saan halos halos may mga kapareho sila na kagaya din ng mga ibang mga letra ngunit uh, makikilala natin sila mabilis nating makilala kung tanda natin or uh, kabisado natin ang kanilang mga kinalalagyan sa sa mga linya okay so saglit lang po Iinom muna tayo sumakit yung aking lalamunan bismillah mm. Okay. Ang next vowel po natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay ang tinatawag na Zay. Okay, zai. Okay? At ito po ang kanyang itsura na kagaya po ng ra kanina. Ngunit ang ra ay walang tuldok. Ito naman ay mayroong tuldok sa ibabaw. So yung ra at saka yung zai at saka yung dal at saka yung dal ay dito po talaga nakakalito. Talagang ano ano ma malilito ka talaga kasi kapag lalo kapag yung yung baguhan ka at uh, medyo hindi pa ganun ka familiar iyo ang mga letra minsan malilito ka ano ba ito dal o zay kasi di ba yung zay kasi ganyan no may tuldok din sa ibabaw Okay Ngunit sabi ko kanina kailangan alam natin kung saan sila sa linya sa ibabaw ba o sa ilaano sa ilalim Puntot o yung buntot nila. Kasi yung dal at saka yung dal, itong itong dal at saka yung dal pala, yung dal at saka yung dal ay palagi po sila sa ibabaw ng linya. Ngunit ang ra at saka yung zay ay kabilang po sa mga letra na palaging bumababa. Okay, karagdagan po. Take note, yung zay po ay kabilang sa mga letra na palaging bumababa. Kasama niya yung ra. Okay? Actually, tatlo lang yung ano, tatlong letra lang tatlong letter lang ang mga letra na kung saan palaging bumababa sa linya. Isa na doon yung ro at saka itong zai. Meron pa yung isa mamaya sa huli. At pakisulat nyo rin po na ang zai ay kabilang po sa mga letra na kung saan hindi pwedeng dugtungan. Okay, hindi rin siya pwedeng dugtungan, ngunit pwede silang dumugtong sa ibang mga letra. So, ano po yon yung mga letra na hindi pwedeng dugtungan? Una, alif. Okay, next ay dal, zal, ro, at saka yung zay. Yan, sila po yung mga letra na hindi pwedeng dugtungan. At kung ipasok po natin ang vowel, yung mga vowels nito, at kung makita natin ang small bar ulit sa ibabo nito ay babasahin natin ng za. May nag-comment na ano? Yes, ano yon? Brad, ilock mo yung, ang focus para di ko magalaw. So, ay, paano ba yung focus? Ah, sa settings po yata yun yung focus niya. Inshallah po, ang um, kasi nakaano na, naka-live na. Inshallah next time po, ah, uh, inshallah po iatanggalin po natin yung ano, yung focus. Okay, pasensya na po. Kung ipasok po natin yung vowels, pakitanong mo daw kung saan matagpuan, kung paano itanggalin yung focus. Pag-comment mo. zaklakir. Okay, ang pangalan po nito ay Zay. Ayan, Zay. Ngunit kapag pumasok po siya o pumasok po ang vowel na kagaya po nito, ang pagbasa natin sa kanya ay magiging za. Z za. So kinakailangan yung yung pagbigay natin ng let an ah, ng, ng sound sa letrang ito ay z, -z. z, -z. Yung parang ano yung parang z, -z. z za. Okay? Kailangan z za. At kapag small bar naman sa ilalim nito ay bababasa natin ng z. At kapag ganito yung maliit na kama ay zu. Babasahin po natin z za, zi, zu. Z za, zi, Zo. Ayan. At ang itsura po nito kapag siya po ay nasa unahan ay ganito po. Nakagayo din po ng ra kanina. Ayan. Yung raw kanina, okay, pares din po sila ng itsura. Ngunit yung ra ay walang tuldok at itong zay ay mayroong tuldok. Isang tuldok sa ibabaw nito. Ayan. So kung babasahin po natin ang salitang ito, kagakasama po ito, zara'a, Zaro'a na ang kahulugan ay nagsaka. Okay, nagsaka. At ang itsura po nito kapag siya ay nasa gitna, yan, ganito po ang kanyang itsura. Dumugtong po siya dito sa may letrang ito, ngunit ang kasunod na letra ay humiwalay. Kasi hindi, hindi po siya pwedeng dugtungan. At ang kanyang vowel po dito ay sukun, o di kay silent letter, yung patay na letra. At kung babasahin naman po natin, ay babasahin natin ito ng na yazra'u yazra'u zara'a yazra'u nagsaka nagsasaka at ang itsura po niya kapag siya ay nasa hulihan okay ay eh, ganun po ulit babalik po siya sa kanyang original na na itsura na kagaya po dito ayan at kung babasahin po natin dito yung kasama po ito yung yung zai sa dulo ay mababasa natin ng al-azizu Al-Azizun, ang kahulugan ay ang kataas-taasan. Okay. <clears throat> okay po. So, next letter po natin, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ay ang tinatawag na... Okay, hindi natin na-edit. Oh. Okay, hindi po natin siya na-edit. Ang pangalan po nito ay... Sin... Ayan. Ayan, okay po. So Okay, ang pangalan po niya ay Sin. Okay, Sin. At ang itsura po niya, ayan, meron po siyang isa, dalawa, tatlo, tatlong ngipin. Okay, tatlong ngipin at may isang buntot na medyo bumaba sa linya. Okay. So, pakisulat po ninyo mga kapatid. Itong letra po ay kagaya din po ng jim, ha, ha, na kung saan minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim ng, ng linya. Kailan po siya maging sa ibabaw ng linya? Kung siya ay nasa unahan at saka sa gitna. Ngunit bababa siya sa linya kung siya po ay nasa, nasa hulihan. Ayan, So isulat nyo po kabilang ito sa mga letra na big, minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim ng, ng linya. Okay, so ipasok po natin yung vowel niya. Yung vowel niya. Okay, ng sin. Okay, kung siya ay single, ang pagbasa sa kanya ay sin. At kapag pumasok naman yung vowels, nakagaya po nito ng fatha. Okay, ang tawag dyan ay fatha. Okay, isang guhit sa ibabaw, ay babasahin natin ng sa. Okay, hindi na sin na kasi may vowel na po siya. Kung single lang siya, sin ang kanyang pangalan. Ngunit kung pumasok na ang vowel, kagaya po nito ay sa. Okay, kapag sa ilalim naman, ito po, small bar sa ilalim ng letter ay si. Okay, at kapag ganito naman ay su. Sa, si, su. Sa, si, su. Ayan, at ang kanyang itsura po kapag siya po ay nasa unahan, ayan, ito po yung talagang ito po yung mismong uh, mismong nakapula. Okay? Maliwanag ba diyan sa ating live board yung ano? Maliwanag. Okay, makikita naman nila. Okay. Yung itsura po ng sin, mga kapatid, ayan, kung titingnan niyo po, napa, malayo sa sa kanyang ano original na ano na, na itsura. Ayan. So bakit ano, bakit nawala yung ano yung buntot niya? Okay, ito na lang yung naiwan. Okay, nakagaya po dito, ilang ngipin yon? Isa, dalawa, tatlo. Okay? <clears throat> Yan po yung tatandaan natin. Ito po yung kanyang ulo at ang kanyang buntot ay nawala na. Bakit? Kasi may dubugtong na sa kanya. Okay, na kaya sinasabi ko dito na kinakailangan din po nating tandaan ang kanilang mga itsura kung sila ay nasa unahan, sa gitna at saka sa hulihan. Okay, nakagaya po nito. Na kung saan ulo na lang ang naiwan, yung buntot niya wala na, nawala na yung kanyang buntot. So diyan po natin sila makilala. At kung babasahin po natin ito sa ala na ang kahulugan ay nagtanong. Okay, sa ala nagtanong. At ang kanyang itsura po kapag siya ay nasa gitna, Ayan, nakagaya po nito. So, halos parehas lang po dito. Ano? Ayan, nawala rin po yung buntot niya. Okay, bali tatlong hipi na lang. Isa, dalawa, tatlo. Ayan, so diyan po natin sila makikilala. At ang, ang, kanyang vowel naman po dito ay sukun, patay na letra. Kung kaya kung babasahin natin ito, kasama ito, yes, alu. Yes. Okay, sa ala, nagtanong, yes, alu, nagtatanong. Ayan. At ang kanyang isura po kapag siya ay nasa hulihan ay babalik, bumabalik din po siya sa kanyang orihinal na anyo. Oh, nakagaya po ito kapag siya po ay single. Ayan. At kung babasahin po natin ito, kasama ulit po yung letrang ito, yung sin, ay asyamsu. As asyamsu. Asyamsu na ang kahulugan ay ang araw. Okay, yung the sun. Ayan po. So, sana po ay, uh, uh, insya Allah po, sana po yung naging malinaw ito sa ating mga sa ating mga manunood. Ang next letter po natin ay katulad din po nito ng sin. Okay? Kung matatandaan kung kung ano po, kung titingnan po natin, yan halos parehas po sila oh. Kaya lang ito mayroong tatlong tuldok sa ibabaw. Ayan. Kasi yung sin kanina, wala siyang tuldok. Plain lang. At ang shin. Okay. Ito na po yung kasanod. Shin. Okay. Shin. Na kung saan parehas din ang bahay ng sin. Ngunit mayroong tatlong tuldok sa ibabaw nito. Kung uh, minsan, ang tunog po kasi nito, yung itong, itong letrang ito, kapag ang tunog nito kung siya ay singular, adi, kung siya ay single pala, ay s. Okay, di ba? Ito naman, yung shin, sh. Okay, para ka lang nag ano, nagtataboy ng ano, ng manok. <laughs> Parang ganun ba? Shin. Okay? Shin. Yung ito naman kayo na, sin. Ngunit ito ay shin. Okay, shin. At gaya po ng sinabi ko kanina na ang sin at saka yung shin Okay, yung shin ay kabilang din po siya sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw kung sila ay nasa unahan at saka sa gitna at bababa sa linya kung siya ay nasa hulihan o di kaya sa dulo. No, kaya kabilang ito sa mga letra na minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim ng linya. Okay, pakisulat nyo po yon. At ipasok po natin ang kanyang vowels kung makita po natin ang small bar ulit dito sa ibabaw ng letra ng letra ng letra ay siya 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 hindi ikaw <laughs> siya at sa ilalim ay she okay she sa ilalim po yon kasi i kaya she at kapag makita po natin ang itong palatandaan ayan yung yung ang tawag po diyan ay dhamma okay ang tawag pala dito ay fatha okay fatha nang ang kahulugan ay a ito naman kasra na i na kung kaya she at ito naman ay bamma okay bamma na kung kaya u so since na shin ito kaya magiging shu so babasahin po natin sha she shu sha she shu ayan at ang itsura po nito kapag siya po ay nasa unahan ay kagaya din po ng sin. Ayan po, kagaya din po yun, walang silang pinagkaiba maliban sa kanilang tuldok. Yung sin plain lamang, walang tuldok, ngunit ang shin ay may tatlong tuldok sa ibabaw nito. Ayan, tandaan po natin. At ang shin mga kapatid, sa pananampalatay ng Islam, kung papasok po siya sa sentence na kagaya po ng nakasulat dito sa ating screen, ay naiwan naman ang kanyang tatlong pin at tatlong tuldok sa ibabaw. Okay, nawala na rin ang kanyang, ano, ang kanyang buntot. Okay, tandaan po natin yon. Okay, at kung babasahin po natin ito, kagaya, kasama po yung shin na ito ay shariba. Okay, shariba na ang kahulugan ay uminom. Okay, shariba. At ang kanyang itsura kapag siya ay nasa gitna Ayan, ito po ang kanyang itsura kapag siya ay nasa gitna. Tatlong ngipin ulit at mayroong tatlong tuldok sa ibabaw nito. At ang kanyang vowel po dito ay sukun. Okay, hindi kayong silent letter. Yung patay na letra. At kung babasahin po natin yan ay yashrobu. Shariba, yashrobu. Uminom, umiinom. Ayan. Ayan. At ang itsura po niya mga kapatid kapag siya ay nasa hulihan o sa dulo ay babalik ulit siya sa kanyang orihinal na pagkakasulat. Nakagaya po nito kung siya ay single at uh, talagang buo ang kanyang bahay. Tatlong ipil at 'yong buntot at kasama ang tatlong tuldo. Okay? At kung babasahin po natin ito Al-Quraysho. Al-Quraysho ang ibig sabihin, ang Quraysh, <laughs> ang mga Quraysh. Okay? Okay, yung sin at saka yung shin ay magkakaparehas po sila. Magkakamag-iiba sila lamang sa kanilang mga tuldok. So ilan na po ang nakuha natin? Dal, dal, ro, zai, sin, shin. Idagdag natin yung dalawang ang dalawang letra bago mag-adhan, inshallah. Ang next letter po natin, mga kapatid, ay ang tinatawag na sod. Sod. Okay ang letrang ito ay talagang sadyang ano sadyang mahirap talaga ito bigkasin. Okay, mahirap bigkasin. Ngunit ang ang deal po natin dito, ang ang issue po natin dito mga kapatid ay ang makabisado muna natin ang mga letters. Okay, gaya din po ng sinabi ko nung simula, kinakailangan pagsumikapan natin makabisado ang letters kasi ito po ang magiging pundasyon natin para tayo ay makabasa ng Quran. Yan. Lalong-lalo -lalo dito sa may ano sa may hiwalay pa lang. Okay, sa hiwalay. At the same time ay kabisaduhin din po natin ang kanilang itsura kapag sila ay nasa unahan sa gitna at saka sa hulihan para po kapag pumasok na sila sa dugtong-dugtong ay mabilis po nating makilala ang mga ang mga letrang ito. Okay, nakagaya po dito sa ang kanyang itsura na sa unahan, sa gitna at saka sa sa hulihan. So ang letter na ito ay kabilang din po siya. Pakisulat nyo po, kabilang din po siya sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim. Okay, sa ibabaw po siya kung siya ay nasa unahan sa gitna at sa gitna at bababa sa linya kung siya ay nasa ilalim, bahagyang bababa sa linya. At kung ipasok po natin ang vowels nito, medyo mahirap to kasi ang katunog nito ay sin sin lalo kapag pumasok yung vowel sa. okay kung babasahin natin to sa okay sa so kailangan buka yung bunganga sa ito naman since na sod sod kung papasok ang vowel na a na kagaya po nito yung fatha ay babasahin natin ang so. So. so, so. hindi sa kasi kung kung sa sin na yun. di diba? so magkaiba po sila sa at ang small bar sa ilalim nito ay c si. at ang dhamma na kagaya po dito ay su babasahin po natin sa c si, su sa c si, su so talagang halos halos napakalapit ang kanyang tunog doon sa sin sa si, su sa si so ito naman sa si su okay so medyo may ano po may pagkakaiba anyway ay basa uh, basta tandaan lang po muna natin ang kanilang itsura kagaya po nito yung ganyan at saka ito okay sa ayan ganyan ito yung kanyang itsura at kapag siya po ay pumasok sa sentence ang kanyang itsura sa unahan ay ganito na po. Okay? anong nangyari? Nawala ang kanyang buntot. Yung ulo na lang ang naiwan, yung ito po mismo. Yan, e nakagaya po ng makikita natin dito. Ano? At ang vowel niya po dito ay fatha. Okay, kung babasahin po natin kasama ito, soma. So, soma ang kahulugan ay nag-ayuno, hindi kaya nag-fasting. Okay at ang kanyang kahulugan o ang kanyang itsura po kapag siya ay nasa gitna ay kagaya din po nito. Okay, mismo yung ulo lang niya ang naiwan. Yung kanyang buntot ay nawala. Yung itong buntot niya nawala na. Kasi may dumugtong na sa kanya. Kung babasahin po natin ito kasama ang sod, okay, ay yasumu. Yasumu. Sama yasumu. Okay, nag-ayuno. Nag-aayuno at ang itsura po niya kapag siya ay nasa sa uh, o kapag siya ay nasa hulihan um, okay mali po ito yung ano magbigay po tayo ng best example okay so wait lang po para po yan na ang kahulugan ay ang kahulugan po nito ay ayan okay ang itsura po niya kapag siya ay nasa hulihan ayan ay bumabalik din po siya sa kanyang original na itsura. Okay, sa kanyang original na itsura. Nakagaya po nito. At kung babasahin po natin ito, al Su. al Su. Ito yung tatawag niya long sleeve. Ang ibig sabihin nito, yung mahaba yung manggas. Okay, hindi po yung dito lang. Okay, so yung mahaba yung manggas. So, <clears throat> ang next po nito ay yung tinatawag na bod dad okay yung dad ay kagaya din po ito ng ng alin ng dal yung ito ang katunog niya kasing tunog po nito yung dal at saka yung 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 dad okay yung dad ay kagaya din po siya ng sod okay yung bahay nila parehas po yan okay ngunit ito ay wa, plain lang walang tuldok ngunit ang dad ay mayroong isang tuldok sa ibabaw nito So yung ating bunganga, kapag bibigkasin natin ang letrang ito ay pabilog din po. Hindi hindi dad, hindi bod, bod, okay? Lalong lalo kapag bigkasin natin ang suratul Fatiha ulit. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin waladdallin. O ito po yun, Okay kasi hindi hindi natin pwedeng basahin ng waladdallin. Oh. Hindi maganda pakinggan. So, ang tama ay, wala do Okay, dad. At, kung ipasok po natin ang vowels, isang guhit sa ibabaw ay do. Do. Kung sa ilalim, di. Okay, di. At, kung itong ganyitong uh, vowel ay do. Do. Di. Do. Do. Da, di. Do. Ayan. <laughs> sami may tawag ay sa inyo okay sige at ang itsura po niya kung siya po ay nasa unahan ay kagaya po nito ayan okay magkatulad din po sila ng sod kanina ngunit ito ay plain lang walang tuldok yung bod naman ayan po ay mayroong isang tuldok sa ibabaw at yung kanyang ulo mismo ay naiwan yung kanyang buntot ay nawala ayan at mayroong isang tuldok sa ibabaw nito. At kung babasahin po natin ito, kasama ang bod ay doraba. Doraba na ang kahulugan ay sinuntok. Ang kanyang itsura po kapag siya ay nasa gitna ay ganito po. Okay? Parehas din. Ayan. At ang vowel po niya dito ay sukun o di kaya tatawag na silent letter. At kung babasahin naman po natin ito kasama lahat yan ay yadribu. Na ang kahulugan ay sinusuntok. Yadribu, baraba, sinuntok, yadribu, sinusuntok. Or ito po, ang, ang mga halimbawa po natin dito ay hindi po yan talaga yung pinaka na kahulugan niya. Maari po itong magbabago ang kanyang kahulugan depende po sa kanilang pinapasukan sa sa sentence. Okay po? Kasi baka mamaya may maka-encounter tayo ng mga ng ganitong word lalong-lalo sa Quran. Okay? Ay maari pong mag-iba ang kanyang kahulugan depende po sa kanyang pinapasukan sa sentence. Lahat po sila, lahat po ng mga letters, okay? kung uh, depende po ito sa kanilang uh, yung, yung kanilang pinaggagamitan sa sentence na gagamitin natin okay maari pong magiba ngunit ang ang binigay po natin dito na na halimbawa ay ito po ang kanyang kahulugan okay para po maging malinaw sa lahat at ang kanyang itsura po kapag siya ay nasa hulihan kapag siya ay nasa hulihan ay babalik din po siya sa kanyang original na pagkakasulat na kagaya po nito. Okay? At ang kanyang vowel po ay suk ay ano po, tanwin na un. Na kung kaya kung babasahin po natin ito, baydhun. Okay, baydhun na ang kahulugan ni egg o di kaya itlog. Okay. So, ang sod at saka yung dod ay halos magkaparehas po sila sa bahay tuldok lamang po ang kanilang pinagkaiba at yung letrang ito ay kabilang din po sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw ng linya at minsan nasa ilalim ng ng linya. Nakagaya po kapag siya ay nasa unahan at sa gitna sa ibabaw ng linya at, at kapag siya ay nasa ulihan ay bahagyang bababa ang kanyang buntot sa sa linya. So insya Allah po ay hanggang dito na lang po muna tayo so ilan na po yung nakuha natin? Dal, Dal, Ro, Ra, Zay, Sin, Shin, Sod, at saka blood. So, walo po ang nakuha natin. Okay, walo po ang nakuha natin. Ano? Okay, saglit lang po. Okay, babalik po tayo mga kapatid. Ano? So, insyala po, gaya po ng sinabi ko nung mga nakaraan din, sa so nung nakaraang araw, ayan, kagaya po ng sinabi ko rin nung nakaraang araw, ay kailangan po nating kabisaduhin ang mga letrang ito. So, ilan na pong, ilan, ilang letra na po ang nakuha lahat? Okay, i-review po natin kung ilan na lahat. Magsimula po tayo sa Alif. أيان، أوكي، ألف، ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زاي. sin shin sad dad so labing lima na labing limang letra na ang nakuha natin so mga kapatid sa pananampalatayang Islam sa pananampalatayang Islam sikapin po natin na makabisado po ang mga letrang ito okay kasi po kinakailangan ating makabisado ng maayos kasi po kapag hindi natin makabisado ay mahirapan po tayong makabasa lalong-lalo na kapag sila ay uh, pumasok na sa tinatawag na nadugtong-dugtong yung kagaya po dito sa ilalim. Ayan po kasi po uh, minsan nagbabago na ang kanilang mga itsura. So kinakailangan <clears throat> kinakailangan po nating uh, kabisaduhin talaga ang kanilang itsura nung sila pa ay mga single. Na kagaya po nito. Kasi po, para pagpumasok sa sentence, ay mabilis po natin silang makilala. Okay, so talagang hinihikayat ko po kayong lahat na insya Allah po ay pag sumikapan po nating makabisado po ang, ang mga letrang ito. Dahil po, sinisigurado ko po sa inyo na siguro uh, kung hindi ako magkakamali ay almost two weeks pa ang, ang natitira bago sasapit ang, <clears throat> ang ating bisita ang Ramadan. So para po ay Um, makasama po tayo dun sa mga gagantimpalaan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa pagbabasa ng Quran ay pagsumikapan po natin doon sa mga kapatid natin na hindi pa nila uh, hindi pa nila kayang basahin ang Quran kasi po ay dugtong-dugtong na po yon. so kinakailangan dito pa lang po sa mga singular o sa mga single, ah, pa Sa mga single na pagkakasulat ay kinakailangan po natin itong makabisado ng maayos. Kahit sa anuman siya dalhin, sa unahan, sa gitna, sa hulihan, ay makikilala mo po ang letrang yan. Dahil kapag, kapag makabisado mo na yan, tiyak talagang kayang-kaya mo nang basahin ang ang tinatawag na ang Quran. So, labing lima na po ang nakuha natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, labing, labing limang letra at ang natitira po ay um, labing apat na lamang at insya Allah po ay bukas, okay insya Allah, bukas ipagpatuloy po natin ang mga letrang kasunod nito. At insya Allah po kapag natapos natin ulit yung buong uh, letra na ito, yung 28 letters ay insya Allah po sisikapin po nating magsulat mismo sa sa ano sa board, sa whiteboard po, o di kaya sa may kung may kung mayroon po kayong mga board diyan o di kaya sa mga papel ninyo ay inshallah po ay uh, ako mismo ang inshallah po ang magaguid sa inyo kung papaano po natin sila isulat ang mga letrang ito. Okay? Ang mahalaga muna sa ngayon ay mafamiliarize natin ang kanilang mga itsura, ang kanilang mga ulo, ang kanilang mga tuldok, ang kanilang mga buntot, ang kanilang mga lahat ng kanilang mga itsura kinakailangan nating mag-familiarize yon para makabisado po natin at inshaalla po ay uh, sa mga willing na uh, na makilahok sa ating tinatawag na exercise sabihin nating ano lang parang practice ay inshaalla po igagawa po ako ng um, ng parang special na announcement doon po sa mga gustong Uh, gustong mag ano mag yung tinatawag na mag magka ano mag recite sila ng ng mga tunog ng mga letra. Of course, doon sa mga brothers natin, sa mga brothers natin na gustong mag-send ng kanilang video, yung sa labing lima na nakuha natin, halimbawa, i-video niya lang yung sarili niya, sabi niya, alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dal, ra, Zai, Sin, Shin, Son at saka Dod ay pwede po kayong mag-send sa akin personally ng video okay sa ano po ah, sa private message o di kaya dyan po sa may um, i-comment nyo po sa ilalim ayan para po ma, ma inshallah po ay ma-correct po natin ang inyong mga pagbigas at doon naman sa mga sisters ay pwede po silang uh, pwede po silang mag-send din ng kanilang video pero Uh, sister din ang magkukorek sa kanila. Okay po? So, naging, sana po ay naging malinaw. So, dito po mga kapatid sa Pananampakatay Islam. So, ulitin ko po ay maraming maraming salamat po sa inyong pagsusubaybay. Nawa po ay hindi tayo magsasawa kahit lalong-lalo sa panahon ngayon na kung saan ay uh, nasa bahay lamang tayo. So, talagang ito na po yung pinakamalaking oportunidad natin na mapag-aralan natin ang mga gantong uri ng pag-aaral. At ito po ay libre. Okay, di ba? Libre, walang walang bayad. So talagang uh, samantalahin natin ang pagkakataong ito at sikapin po talaga natin sa ating mga sarili, tulungan natin ang ating mga sarili na makabisado natin ang mga ang mga letters na ito. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat kasi nag-adhan na rin po dito sa amin uh, para makapagsala na rin po Uh, nawa ay tanggapin lahat ng Allah Subhanahu wa ta'ala ang mga mabubuting gawain natin. Allahumma amin. Maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang hanggang dito na lamang po. InshaAllah po bukas abangan niyo po ang ang continuation ulit po ng ating ng ating mga letters. Jazakumullahu khairan wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ito po ang ang brother natin na kung saan meron po siyang karamdaman sa Pilipinas. Noong sinend niya sa akin ang video kagabi at napanood ko nga, wallahi talagang natulo napatulong luha ko kasi alam ko na meron siyang karamdaman, hindi halos hindi makatayo, nakahiga lang. Pero nasusubaybayan niya ang mga pag-aaral natin. Maging noon pa na mga naunang pag-aaral natin, pag-aaral sa Tauhid, sa Fiqh, sa, sa Salah, sa Wudu, sa pagbabasa ng Quran, halos lahat po nasasabayan niya. At kaya nga po nung, nung marinig ko ang video niya kagabi, talagang tumulo yung luha ko kasi sabi ko masala yung brother na ito kahit siya may karamdaman pero nagsusumikap siyang Nagsusumikap siyang mag-aral sa Islam. Kaya kaya sana sa mga kapatid natin, sana po ay since ito ay libre naman, walang bayad, inshallah po ay i-share natin sa ating mga kapatiran na talagang gustong matuto pa at nawa ay gantimpalaan tayo lahat ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. So kaya ko to uh, inannounce sa sa live natin kasi po talagang sobrang natutuwa ako na naveron na, na tayong kapatid na kagaya niya na talagang nagsusubikap kahit siya may karamdaman So isang balik Islam din po siya. So kaya mga kapatid sa pananampalatang Islam ay hinihiling ko din po sa para sa ating lahat na isama natin siya sa ating mga dua sa agarang paggaling niya sa kanyang uh, sa kanyang nararamdaman at uh, nawa ay uh, ipa ipadali sa kanya ng Allah Subhanahu wa Taala ang kanyang pag-aaral sa kabila ng kanyang karamdaman so maraming maraming salamat po sa inyong lahat at payo ko din sa brother na insya Allah po ay habang habang may buhay ay hindi po siya mawala ng pag-asa magpatuloy lamang siya uh, sumamba sa Allah magtiwala sa Allah okay at manalangin sa Allah sa kanyang uh, paggaling insya Allah so uh, insya Allah po ipagpatuloy po natin ang ating nasimulang ang ating nasimulang aralin. Ayan. So nakuha nga po natin kahapon Okay, nung Webes pala nakuha natin ang alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dal, ra, zay, Sin, Shin, Sod, DOD. Okay? Ano pa may nakuha natin kahapon? Zay. Hanggang kailan natin? Zay? Ah, hanggang Zay. Okay. So, ilan na lahat yung nakuha natin? Labing, labing, ano ba? Labing lima, labing tatlo. Alif, Ba, Ta, Tha, Jim, Ha, Kha, Dal, Dal, Ra, Sampo, Zai. Zay. Sin at saka Shin. Labing tatlo pa lang nakuha natin. Alhamdulillah. Okay, so review po natin. Alif. Ba. Ta. Tha. Jim. Ha. Ko. Dal. Zal. Ro. Zay. Sin at saka Shin. Ano ah, kuha natin yung sod at saka yung blood. Sod at saka yung oh, so, labing lima pala. Tama, labing lima ang nakuha natin. So, sana po ay meron nang naka-memorize naka ng mga letra na nakuha natin. Ano? So, isa na doon si, ano, si brother, mashallah, nakabisado na nga niya yung buong, ang buong letters natin, yung 28 letters. So, sana po, ay umaasa ako na pag matapos natin to ang 28 letters ay makabisado na rin ng ating mga viewers na talagang gustong makabasa ng ano ng Arabic kasi ito po talaga ang pinaka pundasyon para makabisado natin ang o para makabasa tayo ng Quran inshallah So na kung kaya ay inshallah ipagpatuloy po natin ayan ang ang ating pag-aaral yan. So, na nakuha po natin kahapon ang sod at saka yung bad, yung huli. Okay. Uulitin ko po, nabanggit natin kahapon na may mga letra na kung saan palagi po silang nasa ibabaw ng linya. Okay. Ano nga yung mga letra na sa ibabaw ng linya? Alif. Alif. Ba. Ta. Sa. Dal. zal Okay. Ayun lang. O yun lang. Tapos yung mga letra na minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim ay jim, ha, kha. Okay? Um sin. shin. Shin, sad, dad. Yung ra at saka yung zay ay sila po ay kabilang sa mga letra na palaging bumababa. Okay, palaging bumababa. Yun, uh, yung po ang mga letra na nakuha natin. At yung mga letra naman na hindi pwedeng dugtungan ay ano-ano yung mga yon Una, alif. Dal. Zal. Ro. Zay. Okay? So, sana po inailista ina po natin yon Okay, pagpatuloy po natin. Ang next letter po natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay ang tinatawag na to. Okay? To. So itong letrang ito, ang kaniyang itsura po ay yung parang letter B. Parang letter B siya. Yan kung mapapansin niyo ano. Okay? At ang tawag sa kanya ay to. Okay, para po makuha po natin ang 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 tamang pagbigas niya ay kinakailangan ibilog po natin yung ating bunganga. hindi ta. Kasi yung ta, yung buka kanina, yung alif ba, ta, ganon. Pero ito po ay to. So to, kailangan bilog yung ano yung to. yung ating bunganga. Sabi ng nila ito yung ano ito yung letra na ano na ilonggo daw kasi bakit to <laughs> to okay po. Okay. Ah uh, ito yung uh, ito yung ito yung nasa Suratul Fatiha. Ah uh, binanggit sa Suratul Fatiha, ihdinas eh siratal siratal ihdinas eh siratal mustaqim. Okay, hindi hindi siratal la, hindi siratal. Siratal mustaqim. Okay? So, ito po 'yon kaya kinakailangan ay insya Allah po pala pag natapos natin itong 28 letters ay may ginawa ulit ako na panibagong slides powerpoint na kung saan ano lang special lang sa mga ano sa mga vowels para ma-review natin ulit yung mga vowels yung alimbawa a i o b a b i b u t a t i t u s a i u po para ma-review natin yon para mahasa tayo at insya Allah po ay gagawa din ako ng mga uh, slides na ikumpara natin ang dalawang letra o di kaya mga tatlong letra na halos magkakapareha sila ng tunog. At, at pag-iwalay natin yon insya Allah. Halimbawa, yung ta at saka yung ito, yung ta at saka yung to. Ayan, kasi para po makuha natin. Insya Allah. Okay, ang letrang ito, mga kapatid, sa pananampatay ng Islam ay kabilang din po siya sa mga letra na kung saan palaging nasa ibabaw ng linya. Ayan. Dahil bakit? Kasi maging siya ay nasa unahan, sa gitna at saka sa ulihan ay nananatili siya sa ibabaw ng linya, hindi siya bumababa. Hindi kagaya ng ibang mga letra na minsan nasa ibabaw, minsan nasa ilalim. Okay? So ang letrang ito ay kabilang po siya Pakilista nyo po ano Kabilang po siya sa mga letra na kung saan Palaging nasa ibabaw ng linya Kahit saan mo siya ilagay Nasa ibabaw Oo, nasa ibabaw palagi Okay At ang ang vowels nito Kung makita natin ang small bar Sa ibabaw ng letra Ay babasahin natin ng To, to. Okay to. to Kapag sa ilalim Ti, ti. Okay, kapag ganito naman to. Ay Tu Okay? Basahin natin. Ta, ti, tu. Ta, ti, tu. Masya Allah. Um, at ang letrang ito, ang kanyang itsura po kapag siya ay nasa unahan ay kagaya po nito mismo yung nakapula. Ayan, yung mismong nakapula ito po. Ayan. So, halos walang ano, walang nabago sa kanyang itsura. Hindi kagaya ng ibang letra na noong pumasok sila sa sentence ay talagang nagbago ang kanilang itsura. O say, minsan, yung ulo na lang yung naiwan, yung buntot, nawala. Ito naman ay talagang buo pa rin siya. Okay, buo pa rin siya. Nakagaya ng kanyang original na pagkakasulat. At ang kung babasahin po natin ito kasama ang letrang ito ay babasahin natin ng tabakha. Okay, tabakha na ang ibig sabihin ay nagluto. Okay, nagluto. Okay, karagdagang ano po 'yan? Karagdagang ano vocabulary words sa ating mga viewers. Okay. At ang itsura po niya sa gitna ay ganun pa rin. Ay hindi siya nagbago. Okay? Hindi siya nagbago at dito ang vowel niya dito ay sukun. Ano ulit yung sukun? Yung patay na letra. Patay na letra o di kaya yung silent letters. Na kung kaya kung babasahin natin to kasama ang letra ng ito, yat buhu. Yat yat buhu. Okay? Ibig sabihin nagluluto. Tabakha yat buhu. Okay, nagluto, nagluluto. Okay. At ang kanyang itsura, itsura itsura na yung ura no? sa hulihan ayan ah ganun pa rin ayan ganun pa rin itsura niya okay at ang vowel po niya dito ay ano yung tawag dito bro tanwin okay tanwin ang tawag diyan oh kasi yung tanwin kasi tatlong klase yun eh an in on kaya lang ito dalawang damma so ang uh, ito ay dammatain Dam matayin, pero tanwin siya, okay? At kung babasahin po natin, ah, ah kasama ang ta ay khaytun. Okay, khaytun. Ang ibig sabihin ay yung sinulid. Ayan. Okay, so, ay nakalimutan ko pala, insya Allah, insya Allah, biiznillah ah uh, isasama ko rin pala yung doon sa may vowels, yung A, I, U lang, yung kung pa paano natin isulat ang letra. Okay, insya Allah, kung pa paano natin isulat ang ang letra. Magagawa ko ng guidelines, insya Allah. Kasi kung halimbawa ah, nito, paano mo, paano mo siya ano, isulat? Saan ka, saan ka, magsisimula? Dito o dito? Ha? Hindi. Dito ka magsimula. Ganyan, tapos ito. Mm, Ganon. Insya Allah, insya Allah, bid nila. Okay. Ang letter ito ay, ang letrang ito ay to. Okay. Taw. Next letter po natin ay yung tinatawag na vo. Vo. Okay. Ito naman Va. parang ano, parang uh, kasi ito, transliteration lang kasi ito. Hindi talaga natin masabi na yun talaga yung pinaka-exact pangalan niya. I mean, yung ano ba yung letter na ginagamit natin. Kasi ang tunog niya ay ZO. ZO. Okay, parang dal siya. Parang dal. Kaya lang, yung dal kasi buka. Nakabuka yung bunganga. Yung ito naman ay nakasarado. Medyo pabilog din ang ating, ang ating bunganga. Halimbawa, ZO. The. Ayan. At ang itsura po nito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ay kagaya rin po ng ta. Kaya lang ito mayroong isang tuldok sa ibabaw. Yung ta, yan walang tuldok, plain lang siya. Ang dha ay mayroong isang tuldok sa ibabaw. So pares din po ang kanilang itsura. At ang letrang ito ay kabilang din po siya sa mga letra na kung saan palaging nasa ibabaw ng linya. Okay, nakagaya ng ta. Ayan. Ngunit may tuldok lamang siya. At kung ipasok po natin o i-apply po natin ang mga vowels nito, halimbawa pag nakita natin ang isang guhit sa ibabaw ng letra, ay babasahin natin ang v Okay, v Kapag sa ilalim, v Okay? At kapag ganito naman, vama ay v Okay, v v v v v v Ayan. Okay? At ang itsura po niya kapag siya ay nasa unahan, okay? Ay ganoon din po hindi siya nagbago. Same pa rin po, same. Hindi po siya nagbabago ano. Okay, kagaya din po ng ta ng ito po, hindi siya nagbago. Okay. At kung babasahin po natin ito, kasama ang va sa, sa, salitang ito ay volama na ang kahulugan ay dinaya. Okay, volama, dinaya. At ang kanyang itsura naman po sa gitna, okay, ay ganito rin po, hindi rin naman siya nagbago. Ganyan. At ang vowel niya dito ay sukun pa rin, patay na letra. At kung babasahin natin, yavlimo. Yavlimo. Ayan, ibig sabihin dinadaya. Volama, yavlimo, dinaya, dinadaya. At ang kanyang itsura, sa hulihan ay same pa rin po. Bumabalik din po sa kanyang original na na itsura na anyo. Okay? At kung babasahin po natin ito, Wa. ha? Wa'idun. Wa Masha'Allah. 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 Padal sa in. Ang kahulugan ay uh, preacher. preacher. Sinerge po natin sa ano, kaya sa, sa, Google. Okay. So, yung to at saka yung va ay parehas po sila ng nang ano halos pareha sila ng itsura ng bahay ng forma tuldok lamang sila nagkaiba okay nakagaya ni po ng ibang mga letra yung ta yung ta at saka yung sa pares din sila yung uh, jim ha kha pares din sila tuldok lamang dal at saka yung dal ra at saka yung zay. sin at saka yung shin sad at saka yung dad ta at saka yung dha subhanallah talagang ano no Okay, next letter po natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam. Okay. Ay ito yung tinatawag na Ain. Ay. Ain. Ay. At kabilang ito talaga sa mga letra na mahirap bigkasin. Ain. Okay, mahirap talaga bigkasin. Ain. Ay. Ain. Ain. Yung sabi nga nila ay talagang ano eh, parang ano ha, parang sumakit lang lalamunan. <laughs> Kung paano mo sa bigkasin? Ah. A. Ah, Ain. Okay? Ain. Ain. Okay. Kasi ang katunog ayin. nito ay ang alif. Laro Lalo na kapag pumasok yung vowels. Oh, ay. Hmm. A. Ay. Ah. ay kung ano yung alif. A. A. O, So, o oh, magkaiba talaga. A ah. ah, at saka yung A. Ah. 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 Hmm. So, kinakailangan, insya Allah po, gaya nga ng sinabi ko, hindi naman tayo perpekto sa pagbigkas, ay ang mahalaga, tinatry natin yung ating makakaya, insya Allah. Okay, ang ayin po mga kapatid sa pananampalatang Islam ay ganito po ang kaniyang ang kanyang itsura. Okay, ganito po ang kanyang itsura. At ang letrang ito, ay kabilang sa mga letra, pakisulat nyo po, kabilang sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim. Kailan yon kapag sila ay nasa unahan at saka sa gitna ay sa ibabaw sila. Ngunit kapag sila ay nasa ulihan, bababa. Okay? So kung ipasok po natin ang vowels nito, kung i-apply po natin ang vowels nito, kung makita po natin ang small bar, sa ibabaw ng letra ang tawag sa kanya ang, ang basa sa kanya ay Aa. a a, ah. a. hindi a a, uh. okay saan ito makikita sa ano sa Fatiha <tinyo> Alhamdulillahi Rabbil Alamin Alamin Rabbil Alamin Ayun <tinyo> Ayun. So kailangan kailangan din natin 'yun maano ma Oo, kasi kung kung babasahin natin ng Rabbil Alamin Alamin, so magkaiba. Rabbil Alamin <laughs> Alamin. Sa sakit ng lalamunan mo diyan. <laughs> okay. Okay, kung ipasok po natin ang vowel ay isang guhit sa ibaba o ay a. Okay, sa ilalim, i. Okay, i. At kapag dhamma ay u. A, i, u. A, i, u. Ayan. At ang kanyang itsura po kapag siya ay nasa unahan, okay, ay ganito na po. Ganito po mismong nakapula. So, kung mapapansin po natin, talagang ito yung letra na talagang totally nagbago. <laughs> Maging sa unahan, sa gitna at saka sa, sa hulihan. Kasi kung titingnan mo yung kanyang original na na. na itsura kung siya ay single o hindi siya sumama sa ibang mga letra, ay ito lang po ang kanyang itsura. Kaya lang, nung siya ay pumasok na sa sentence at ito nga sa unahan siya, ay ito lang yung kinuha. Yung itong mismong ulo lang niya at yung buntot na wala na. Wala natanggal na kasi may dumugtong na sa kanya. Kung kaya kinakailangan din natin talagang makabisado ang kanilang mga itsura kapag sila ay nasa unahan, sa gitna at saka sa, sa hulihan. So, ang, ang itsura po nito ay ganyan lang po, ganyan, tapos dumugtong na sa kanya ang sumunod na, na, na letra. At kung babasahin po natin ito, kasama ang ay, ay alima. Aliman ang kahulugan ay nalaman. Okay? At ang kanyang itsura naman sa gitna, ayun, nagbago din. Kapag siya ay nasa gitna, ay ganito po ang kanyang itsura. Ito po, yan. Ganyan ang kanyang itsura kapag siya ay nasa, nasa gitna. Okay? Paano yun? Bakit nawala yung ganyan, yung ganyan niya? Bakit paano naging ganito? Nabaliktad. Ha? <laughs> Nabaliktad ba? Eh kasi yan ang ano eh, yan ang, Ganun. ang likas niya. Okay? Okay, so kailangan po nating tandaan na ganyan ng kanyang itsura kapag siya ay nasa sa gitna. O, ang layo ng ano ng pinagkaiba nila kapag siya ay nasa unahan. Napakalayo. Okay? At kung babasahin po natin ito kasama ang ain ya'lamu. Alima ya'lamu. Nalaman, nalalaman. Ayan. At ang itsura naman po niya kapag siya ay nasa hulihan, ayan, ay kagaya po nito. Hindi siya bumalik sa kanyang ano, sa kanyang original na anyo. Okay? Ganyan po siya. Okay, bahagyang bumaba sa linya ang kanyang ang kanyang buntot. At kung babasahin po natin ito, kasama ang ayin sa dulo ay wasi'un. Wasi'un, wasi', un. wasi un, wasir, na ang ibig sabihin ay malawak. Okay, malawak. Okay, so kung mayroon po kayong mga katanungan or hindi mga hindi maliwanag, hindi clear sa pagpapaliwanag po natin, ay pwede po kayong mag-comment. Insya Allah po ay sasagutin po natin mamaya. Next letter po natin mga kapatid sa pananang palatang Islam ay ang tinatawag na Ghain. Ghain. Ah, ano siya? G-H. Pinagsamang G at saka H. Hmm. At saka yung ano, yung bunga nga po natin dito ay medyo bilog din. Ro, roin, hindi rain. Roin. Roin. Yan. Okay, ang itsura po ng roin ay kagaya din po ng ain. Okay, yung ain plain lang siya ganyan, pero yung roin ay mayroong isang tuldok sa ibabaw nito. Okay? At ang letrang ito ay kabilang din po sa, sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw at minsan siya ay bumababa sa linya. Yan. At ipasok po natin yung vowels niya kapag makita po natin ang small bar ulit sa ibabaw nito ay ra. Ra. Okay, ra. Kapag sa ilalim, ri. Ri. At kapag ganito po, dhamma ay ru. Ra, ri, gh hindi ga hindi ga ga gigo hindi gh parang maano pagsabayin mo yung g at saka yung h gh okay halimbawa sa suratul fatiha pa rin okay. ghayril ghayril maghbu bi alaihim ghayril maghbu bi ayan ito po yon ito po ito pong letrang ito, pong letra ng ito. Ayan, so babasahin pa natin ulit. Ra, ri, ru. Ra, ri, ru. Ayan. At sabi po natin, ang itsura po ng ghain ay kagaya din po ng ain. Ayan, sa unahan, sa gitna, at saka sa hulihan. Parehas po sila. Ngunit ang ghain ay merong isang tuldok sa ibabaw nito. Ayan, yan na makikita po natin. So kung babasahin po natin ito, nakasama ang ghain, sa word na yan ay Rasala. Rasala na ang kahulugan ay naglaba. Okay? Okay, naglaba. At ang itsura po niya kapag siya ay nasa gitna ay ganito rin po. Kagaya ng ayin, mayroon lang siyang tuldok sa ibabaw. At kung babasahin po natin yan, yag silo na ang kahulugan niya ay naglalaba. Mm, okay. At ang kanyang itsura naman po kapag siya ay nasa hulihan ay kagaya din po nito, kagaya din po ng Ain kanina. Yan, pares lang sila. Ito walang tuldok, yung Ryan may isang tuldok sa ibabaw. At kung babasahin po natin, balaga. Balaga. Okay, balaga na ang kahulugan ay nagparating. Okay, so sana po ay malinaw po sa ating mga sa ating mga mag-aaral, mashaAllah. MashaAllah. Nanonood pala si Mush, si Abdurrahman Mush. Nanonood si Abdurrahman Mush. <laughs> MashaAllah. Okay po, ipagpatuloy po natin. Ang next letter po natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay ang fa. Yung fa. Okay, yung letter F sa English. Fa. Okay. Yung fa ay yung bahay niya halos may kahawig dun sa ta, tha. Ta at saka yung tha. Dahil bakit? Kasi po yung yung kanyang ul o kanyang bahay ay parang ganito po, parang nakahiga ngunit may ganyan lang siya sa ano sa sa, sa ulo niya. Okay, ganyan. At ang letrang ito ay kabilang po sa mga letra na kung saan palaging nasa ibabaw ng linya. Okay, pakisulat po. Palaging nasa ibabaw ng, ng linya. Kahit saan mo siya dalhin. Sa unahan, sa gitna, sa hulihan, ay sa ibabaw siya ng linya. Hindi siya pwedeng bumaba. Malinaw po. Nakagaya po dito sa ating sa ating uh, sa ating TV. Ayan. Ito kasi ito po yung linya, yan, so palagi po siyang nasa ibabaw ng linya, maging sa unahan, sa gitna at saka sa sa hulihan. At kung uh, ipasok po natin ang kanyang vowels, i-apply natin ang vowels niya, makita natin ang isang guhit sa ibabaw ay fa. Ha. Fa. Ha. Okay, isa pala to sa mga letra na ano, kailangan tingin ano, fa. Ha. Kasi walang pi, walang pi sa Arabic eh. Ha. Kaya hindi pa. <laughs> pa, hindi pa, fa. fa. Okay, fa. Kung isang guhit sa ilalim ay fi. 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 At bama, malit na kama ay fu. Fa, fi, fu. Fa, fi, fu. Okay. At ang itsura po niya kapag siya ay nasa unahan, ayan, ay ganito na po. Okay, ganito na po ang kanyang itsura. So ngayon ang nangyari, itong ulo na lang niya ang naiwan at saka yung buntot. Ay, at saka yung tuldok pala. Yung kanyang tuldok. Yung kanyang buntot, ito ay nawala na. Kasi may dumugtong na sa kanya. Okay? So ganito na lang po, tandaan natin, no, itong mismong ano lang, yung itong part na to ang naiwan. Okay? Hindi nakasali yung kanyang buntot na kagaya po dito sa ating umuuga itong ating TV ah. <laughs> Ayan umuuga. Okay. Kung babasahin po natin ang kasama ang fa sa word na yan ay faza. hmm, Faza na ang kahulugan ay nanalo. hmm, Faza nanalo. Ano na to? Past tense na nakaraan na. Ibig sabihin nanalo na. <laughs> At ang kanyang itsura naman sa gitna, kapag siya ay nasa gitna, ayo nagbago ulit. Nagbago ang kanyang itsura. Ano na ano eh? ito na lang, ito na lang yung ulo, ulo. na lang niya. Yung mismong pinakaulo na lang niya. At saka yung buntot, of course. Kailangan hindi mawala yung Kasi pag walang tuldok yan, Wala na. hindi mo na mabasa kung ano. Parang ain na. Hindi na rin maging ain Kasi yung ain sarado yung ano, yung kanyang butas. Oh. Hmm. Okay, ito may butas kasi Oh. Yan. At kung babasahin nga po natin yan, kasama sa sa word na yan ay Yafuzu. Faza Yafuzo nanalo, nananalo. Okay? At ang kanyang itsura po, kapag siya ay nasa hulihan, mga kapatid, ay babalik ulit siya sa kanyang orihinal na anyo. Tanging yung ain lamang. Tanging ain lamang at saka yung ha. O, ang hindi babalik sa kanyang itsura. Sa original na itsura. At ang ang kung babasahin natin to kasama yung fa Al sa dulo ay alfun alf <laughs> isang libo one thousand Alfon. yan alf okay Alfon. next letter po mga kapatid ay ang tinatawag na cough. Alfon. okay kof ito yung letter q Kumbaga sa english letter q at ang ang cough, mga kapatid, ang pagbigas po natin dito, kinakailangan ding bilog ang ating bunganga. cough, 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 hindi cough, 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 as in Q talaga walang ano, walang ha, walang ano, walang h, kasi kung may h yun, ka, di ba? ito, cough, cough Kof. Oh. Ayun, insya okay na. <laughs> oh. At ang itsura po nito, ayan, ay parang, ano rin, parang kamukha din siya ng ano, ng fa kanina eh. Ayan, no? Oo, oh, kaso yung fa, palaging nasa ibabaw ng linya. Hindi siya bababa. Itong letra namang ito ay pareha sila ng ulo ng fa, ngunit ang kanyang buntot ay bahagyang bababa sa linya. Okay? At meron siyang dalawang tuldok naman sa ibabaw. Kasi yung fa ay isang tuldok lang. Ito naman, dalawang tuldok sa ibabaw. Okay? At insya Allah, i-apply natin ang kanyang vowels kapag makita natin ang isang guhit sa ibabaw ay ko. Ko. Ha. Sa ilalim, ki. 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 At dhamma ay ku. ku. Ko qo ki ko qo kho ki ko okay at ang kanyang itsura po kapag siya ay nasa unahan ay ganito po mismo ayan ang ngayon ang nangyari dito ay mismong ulo na lang yang naiwan at saka yung dalawang tuldok. So, wala na naman ang kanyang buntot kasi po may dumugtong sa kanya. Okay? So, kung babasahin natin to kasama ang letrang ito, yung ko, sa word na yan ay koma. Koma na ang kahulugan ay tumayo. Okay? At ang kanyang itsura po sa gitna ay katulad din ng fa. Tinan mo yung fa. Ayan, parehas sila. Kaya lang yung fa, isang tuldok sa ibabaw, yung ko, ay dalawang tuldok sa ibabaw. Okay? At may ano siya, may butas din siya dito sa ano, sa gitna. At kung babasahin po natin 'yan kasama ang kof, -ko sa word na 'yan ay yakumu. Ya na ibig sabihin ay tumatayo, kama yakumu. Okay? At ang kanyang itsura kapag siya ay nasa hulihan ay ganito po, babalik ulit siya sa kanyang original na itsura na pagkakasulat sa kanya. Okay? At kung babasahin natin yan, al -fala. hmm, ay Al-Falaku. Al-Falaku. O di kay al, al, Ulike, al, al Okay? Nang kahulugan ay ang bukang liwayway. Yung Surat falak -fala Qul a'udhu bi Rabbil Falak. Okay? Min sharri ma khalaq Okay? <laughs> so ito po yun. Uh, ulitin ko, yung fa at saka yung kof ay halos magkapareha sila ng bahay, ng itsura, okay? Yun nga lang, yung fa ay palaging nasa ibabaw ng linya at itong kof naman, kung saan dito sila nagkaiba, ay ito po ay minsan nasa ibabaw at minsan siya ay nasa ilalim. At ang kanyang pinagkaiba din ay yung meron siyang dalawang tuldok sa ibabaw nito. Next letter po mga kapatid sa pananampalatang Islam ay ang tinatawag na... Kaf. Hmm. Calf. Ka. Kaf. Yung ito kanina. Ka. Ko. ko ka. Kof. Bilog siya. Bilog yung talibu bunga. Kof. Ito naman, kaf, buka. Ka. Okay, naka-open yung bunga nga. Kaf. Kaf. Ka. Ayan, normal lang sa, Normal lang yung, ano, yung, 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 yung bunga nga natin. Hindi kagaya nito ng ko. Kof. Ito naman, ka. Ca kaf. At ang itsura niya ay parang ano bang tawag yan? Parang L na binaliktad. <laughs> at saka may ganito sa ano sa loob. Ayan, yung parang S ba yan? O ganun. At ang letrang ito, mga kapatid, pakilista nyo po, ay kabilang din siya sa mga letrang palaging nasa ibabaw ng linya maging sa unahan, sa gitna, at saka sa hulihan. Okay? Hindi siya pwedeng bumaba sa linya. Nakagaya po nito sa halimbawa natin. At kung apply po natin yung vowels, kung makita natin ang isang guhit sa ibabaw, ay babasahin natin ng ka. Okay, ka. Kapag sa ilalim, ki. At kapag ganito, ku. So, halos parehas magkatunog sila dito. Ko, ki, ku. Ko, ki, ku. Ito naman, ka. Okay, buka talaga. Ka ki ku. Ka ki ku. Ayan. Para po ma, natin ma, ma differentiate natin ang ano ang kanilang tunog. Mashallah English 'yun ah. <laughs> okay, ang itsura po ng kaf kapag siya po ay nasa unahan, ayan, ay nagbago din sa kanyang urihinan na pagkakasulat. Paano naging ganyan? Nasaan na yung ganito niya. <laughs> 'Di ba? <laughs> okay. So kung mapapansin po natin ay ganito na po ang itsura niya kung siya ay nasa unahan. Okay? So tandaan po natin. Kasi malayo siya sa ano sa original no. At ang kanyang, pag uh, kung babasahin po natin ito sa kasama yung calf, sa word na yan ay Paano? kataba. Okay, kataba na ang kahulugan ay sumulat. Okay, sumulat. Kung tutuusin, nakuha na natin itong, ano, itong letrang ito. Ah. Anong letter to? Ta. Ito? Ba. Okay, kataba. Yun, yun, ang, ano, yun talaga yung, ano, yung advantage mo kapag talagang makabisado mo na ang kanilang itsura. Kung makita mo ng ganyan, dugtong-dugtong na, talagang kaya mo nang basahin. ba? Diba? Kaya-kaya mong basahin. Ang mahalaga is kabisado mo. Kabisado mo na yung mga letra. Yes, kasi po kung hindi mo siya kabisado, talagang mangangapa ka kung paano mo basahin yan. Ano <laughs> ba? Mangangapa pa siya. Okay. Si Ref, si Re Refinage. Refinage. <laughs> bro, salamat alaikum bro. Baka nanonood si bro. Okay. Ang kanyang itsura naman kapag siya ay nasa gitna ay ganyan ulit. Ayan, pares din. Okay, kaya lang dumugtong sa dito at saka may, may dumugtong sa kanya. At kung babasahin po natin yan, kasama yung kaf sa ano sa salitang yan ay tubo. Masya Allah si Brother Said ha. tubo. Talagang malaking inimpro mo bro. Gumagaling ka na ngayon ha. Masya Allah. Zaklakir. Yaktubo. All right. Nang kahulugan niya ay sumusulat. Kataba, nagsulat o sumulat. tubo, sumusulat o nagsusulat. Okay. Okay. At ang kanyang itsura po sa hulihan ay ganyan, babalik din po siya sa kanyang original na pagkakasulat. Subhanallah. At kung babasahin natin yan, Samakon. Ha? Samakon. Samakon? Ano ibig sabihin ng samakon? Samak. Samak. Isda. <laughs> Masyari yun. Karagdagang ano yun ha? Karagdagang word natin. Okay? Isda. Samak. Isda. Okay? Masya Allah. Ilang letters na nakuha natin? Nagsimula tayo sa ta, di ba? Shin, Dad. Oh, Ta, za, Ain, ghain, Fa, Qaf, Kaf. kaf. O, oh, Kaf. Ilan na yun? Pito. Ilan yung natitira? Lam, Mim, Nun, Ha, Waw, Ya. Okay, hanggang dito na lang muna tayo. Para bukas, insya Allah, uh, tatapusin natin yung natitirang anim na lang. So ulitin natin, ang nakuha natin ngayong araw na to ay Oke, Okay ibalik natin I-rewind natin Rewind Ayan Ta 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 Ain Ain Fa Kaf Kaf Ayan So ta Ta Ain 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 fa, kof, at saka yung kaf. So, pitong letra po ang nakuha natin. So, Masya Allah, ano na? An Ani na letra lang titira, maka ano na? Matapos natin ang buong alphabet. 28 lang naman kasi ito. Hindi lang natin isali yung, ano, yung lam alif at saka yung, yung hamza. So, i-review po natin ulit tuon sa may sa simula, insya Allah. Pero yung babasahin lang natin ay yung mismong letra niya at saka yung vowels. Ayan. Okay, sabayan niyo po kami mga kapatid no. Alif. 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 A. A I. I u. A. A I. U. u. Sunod. Ba. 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 b u Ba. Ba. Sunod, ta, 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 ti, tu, ta, ta ti, tu. Sunod po, sa, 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 si, su, sa, si, su. Next letter po ay jim, jim, ja, ja, ji, ju. जा नेक्स्ट पो आई हा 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 हि नेक्स्ट पो आई खा, ही, खो नेक्स्ट पो आई दाल दाल Dal. Da, da, di, du. Da, di, du. du. yan Next po ay zal. Zal. Za, zi zu Za, zi zu okay Next po natin ay ra. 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 ri ru ra Ri. Ro. Next po ay Zai. Zai. Kailangan natin yung makuha yung Z. Zai. Zai. Za. Zi. Zu. Za. Zi. Zu. Kasi doon sa may idha, idha zul zilatil, idha zul zilatil. Talagang makakasunod doon yan. yung zay, no? Ayan. Next po ay sin sa si su sa si su okay next po natin ay shin shin, shin. sha shi shu sha shi su next po natin ay fa so. sad sad so, sa si su sa so, si su yan. Next po natin ay ba. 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 Ba bi do. Ba bi do. Sunod po ay pa. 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 ti po. Pa ti po. Sunod po ay dha. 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 Va, zi, zu. Va, zi, zu. Masha'Allah. Next po natin ay ayin. ain, ain, A, i, u. A, i, u. Ang sunod po ay gain. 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 Ra, ri, ru. Ang sunod po ay fa, fa. Fa. Fa, fi, fu. Fa, fi, fu. Next po natin ay Kaf, Kof. Ka, ki, ku. Ka, ki, ku. Next po natin ay Kaf. Kaf, ka, ki, ku. Ka, ki, ku. Masya Allah. So, ang next po natin ay itong lam, mim, nun, ha, wow, at saka yung hiya. Insya Allah. Bukas po yun. So, abangan nyo po mga kapatid sa pananampan Islam. Bukas po yan. Insya Allah po. Bukas. Same time pa rin po tayo. 10.30 po insya Allah, dito sa ating lugar sa Saudi Arabia at sa Pilipinas naman Three. ay 3.30 ng hapon ewan ko lang sa ibang lugar noko, meron matay mga viewers sa ibang lugar pero ang pag-alam ko kung Singapore ay same time lang Singapore, Malaysia, Hong Kong same time ng, ano, ng Philippines okay so abangan nyo lang po palagi ang live namin insya Allah. at uh, insya Allah po ay sisiguruduhin natin na bago pa man pumasok ang Ramadan, insya Allah ay at least kaya natin magbasa ng Quran. Biiznillah. Nawa ay tulungan natin ang ating mga sarili para po makabisado natin ito at makabasa tayo ng ng Quran, insya Allah. So, insya Allah po, hanggang dito na lang, mga kapatid, sa pananampalatay Islam. Maraming maraming salamat po ulit sa inyong sa inyong pagsusubaybay, walang sawang pagsusubaybay, sa inyong pag-share. So, pakishare nyo po sa ating mga kapatid, dahil po, kung uh, senior po natin ito, ibinahagi natin sa ating mga kapatiran na gusto pang matuto at naging dahilan tayo na sila ay nakabasa rin ng dahil sa atin ay insyala po ay magkakaroon din tayo ng reward gaya ng reward na makukuha nila. At um, doon po sa mga brothers natin na gustong, gusto nilang mag-send ng kanilang pagbigkas through video ay pwede nyo pong isend sa akin ng uh, personal sa aking sa aking Facebook account Okay, para kagaya po ng ginawa ng ating brother, si brother Abdul Aziz, na yung binanggit natin kanina, yung pinakita natin kanina, pwede po kayong mag-send. At insya Allah po ay um, uh, para po mapakinggan natin ang mga pagbigkas ng letra kung, kung may time lang po kayo. Okay, so ulitin ko po, Unang-una -una po ay nagpapasalamat ako sa Allah subhanahu wa ta'ala sa pagkakataong ito na binigay sa akin na para magbahagi sa inyo kahit papaano sa pamamagitan nito ay nakakatulong tayo sa ating mga kapatid lalong-lalo sa mga baguhan sa Islam at doon sa mga kahit na mga datihan na talagang gustong matuto lalong-lalo kapag sa ganitong mga usapin kasi ito po talagang pinakapundasyon para po tayo ay makabasa ng ng Quran. So talagang ako po ay walang sawang nagpapasalamat sa inyong lahat sa inyong mga suporta. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at sa, sa aking kapatid na kasama namin dito si Brother Said. Okay, na dumutulong din po sa atin, sumusuporta sa atin. At of course, yung aking asawa, mashallah, talagang uh, sumusinusuportahan niya ako sa aking pag-a, sa aking pagtuturo na ito. Nawa ay bihayaan din siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sineshare din po niya sa mga, sa mga sisters natin, na mga baguhan, alhamdulillah. Uh, maraming maraming salamat po hanggang dito na lang. Sana po ay hindi kayo magsawa sa pagsubaybay sa amin, sa pagshare sa ating mga kapatiran. Jazakumullah khairan. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So insya Allah po ipagpatuloy po natin ang mga nasimulan nating talakayan. Kita ba dyan yung ano? Okay. So insya po ay ipagpatuloy natin ang natitirang mga letra. Okay anim na lang po ang natirang letra ano yung lam mim nun ha wow at saka yung yung ya so bilang pagbabalik i-review po natin ang mga nakuha nating ang uh, nakuha nating mga letters okay sabayan niyo po kami bigkasin niyo po alif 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 ba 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 Ta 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 Sa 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 Jim Ji Jim Ha Ha Kha Kha Dal Dal Ra

طاء طاء ظاء عين عين غين غين فاء فاء قاف قاف كاف Kaf. Okay. Balik ulit tayo sa vowels. Sabayan niyo po ano. Para po masanay ulit ang ating mga dila. Okay. A. A I. i u. A. A I. i u. Ba. ba bi. Bu. Ba. b Bu. t Ta. ت ت ت ث ثث ث ثث جاجج جاجج حح حح خخيخ

sha si sí, su sa si sí, su sha si sí, su sha si sí, su sa si sí, su sa si sí, su za zi zu za zi zu ta ti tu ta ti tu

Ko-ki-ku. Ka-ki-ku. Ka-ki-ku. Okay. So, ang next po na letter na kukuharin po natin ay ang letrang lam. Okay, letrang lam. Kuha ba yung ano yung sa taas? Opo. Okay. Yung letrang lam, ito po ang kanyang itsura. Okay, pag, pag, ganun po ano. Ayan. At ang letrang ito, ang katumbas nito sa English ay yung letter L. Kaya madali lang siyang bigkasin. Lam. Lam. Hindi katulad ng Ain, hindi katulad ng Sod, ng Bod. Medyo <laughs> mahirap talagang bigkasin. Ha. Ito ay mga, ano lang, mga madaling bigkasin. Okay. Ang letrang ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay kabilang po siya. Pakisulat po, kabilang po siya sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim. Kailan siya maging ibabaw? Kung siya ay nasa unahan at saka sa, sa gitna. At kung siya ay sa hulihan, bababa ng bahagya ang kanyang, ang kanyang buntot na kagaya po na may kita natin dito sa ating screen. Ayan. At i-apply po natin ang kanyang vowels. Ayan. Kung makita po natin ang small bar sa ibabaw ng letra, ang pagbasa sa kanya ay la. Okay, hindi na lam ha? Kasi pag nag-iisa siya, lam. Pero pag pumasok yung vowels, la. Okay? Pag isang guhit sa ilalim, li. At bama ay lu. La, li, lu. La, li, lu la okay at ang itsura ng lamb kapag siya po ay nasa unahan ayan ay ganito po ang kanyang itsura kung mapapansin po natin itong part na to lama ang naiwan ayan yung itong buntot ay nawala na po okay nawala na siya kasi may dumugtong na sa kanya So ito na lang mismo yung nakapula, ito na lang po ang maging itsura ng lam kapag siya po ay nasa unahan. At kung babasahin po natin 'yan kasama ang lam dito sa word na 'yan ay laiba. Laiba na ang kahulugan ay naglaro. Nakinaglaro. At ang itsura po niya kapag siya ay nasa gitna ay ganito rin po mismo, yung mismong nakapula na ito. Okay, kita ba sa ating live yung ano? Clear? Okay, alhamdulillah. At ang itsura po niya kapag siya ay nasa gitna ay ganito po ano. mong ganito siya, yung nakapula. At kung babasahin po natin siya kasama ang mga letra na yan ay yal-abu. Yal-abu na ang kahulugan ay naglalaro. La'iba, yal-abu, naglaro, naglalaro. At ang itsura naman niya kapag siya ay nasa hulihan, eh ito po ay babalik po ulit siya sa kanyang sa kanyang original na itsura. Okay, sa kanyang original na ano na pagkakasulat. At ang kanyang vowel dito ay tanwin, dammatain. Okay? Ako kaya kung babasahin natin to kasama ang mga kanyang mga kasamahan ay Diamalun. jamalun. Jamalun. Jamalun ang kahulugan ay kamelyo, camel. Okay? So ang letrang ito ay madali lang siya mga kapatid, ano, hindi kagaya ng ibang letra. Okay, Next. Next letter po natin ay mim. Mim. Okay. Ang mim ay kabilang din po siya sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw at minsan bumababa sa linya. Okay, pakisulat nyo po. Kabilang po siya sa mga, sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw kung siya ay nasa unahan at saka sa gitna at kung siya ay sa hulihan ay bumababa sa linya. Nakagaya po ng makikita natin dito sa ating screen. Ayan. At ang pagsulat ng meme ay uh, insya Allah po ituturo po natin yung outline niya. Okay? Uh, pagkatapos po natin na makuha itong lahat ng mga letters na ito, ay haharap na po tayo sa ating whiteboard at isusulat na po natin isa-isa ang mga ang mga letra insyaAllah. At ang uh, ang Mim, okay, since na ang kanyang pangalan ay Mim, kapag siya ay single, ngunit kung pumasok ang isang guhit sa ibabaw nito, ang pagbasa sa kanya ay Ma. Okay, Ma. At isa sa ilalim, o isang guhit sa ilalim, Mi. At Dhamma, sa ibabaw ng letra ay Mu. Ma, Mi, Mu. Ma, mi mo. At ang itsura po ng mim kapag siya ay nasa unahan ay ganito po. Okay, ganito po ang kanyang itsura kapag siya ay nasa unahan. Ang kung mapapansin niyo po, yung itong pinakaulo naman niya ang naiwan at yung buntot nawala. Kasi dumugtong na may dumugtong na sa kanya. So tandaan po natin ang kanyang itsura kapag siya ay nasa unahan. Okay. At ang uh, kung babasahin po natin to ang meme sa unahan kasama ang ibang mga letra ay mababasa natin ng masya masya okay na ang kahulugan ay naglakad o ay naglakad at ang itsura po niya kapag siya ay nasa gitna ay ganito rin po okay kagaya po nito ulo lang din ang naiwan ang kanyang buntot ay nawala at yung vowel na dito ay sukun. Okay, silent letter. At kung babasahin natin ang mim dito sa word na yan ay yamshi. Yam, yam Masya mo ha? Masya, yamshi. Yam naglakad, naglalakad. Okay? At ang itsura niya kapag siya ay nasa hulihan ay babalik po siya sa kanyang original na pagkakasulat na kagaya po nito. Yan, kagaya ng mga yan. Okay, babalik po sa at ang kanyang pagbasa dito at sa so pagbasa sa kanya dito kasama ang meme Amon. sa word na yan ay Paki ulit Amun Okay, bakit Amun? Kasi double. may doble <laughs> Ano yung tawag dito sa doble na to? Aner. Shadda, Shadda. Shadda na. Okay, Shadda na Ibig sabihin ay doble o no, double ang letra ng kahulugan nito ay uncle o di kaya tito. tito. Okay. Next letter po natin mga kapatid ay ang noon. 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 Okay. Ang noon mga kapatid sa pananampalatayang Islam hindi natitili Ha? Alin? Alin, bro? Ay, oh, hindi na-edit. Sorry. Edit natin, insya Allah. Oh, nga pala, no? Na. Ganun lang naman yan. Ni. Masya Allah, zaklahir. Okay. Ang noon mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay kabilang din po siya sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw kagaya po nito at minsan nasa ilalim ng, ng linya kung siya ay nasa hulihan. Ayan. Sa, linya, sa ibabaw sila ng linya kung sila ay nasa unahan at sa gitna pero kung sila sa hulihan, kung siya ay nasa hulihan ay babalik siya sa kanyang itsura at bahagyang bumababa sa linya at ang itsura nito ng noon ay uh, parang letter C din siya na nakahiga. Okay, kaya lang medyo ano, medyo lumagpas ng ano ng linya. Yan, ganyan po. Medyo lumagpas ng ng linya at mayroong isang tuldok sa ibabaw. Okay? Ipasok po natin yung vowels niya, isang guhit sa ibabaw ay na. Isang guhit sa ilalim ni at vamma ganyan nu na ni nu na ni nu At ang itsura po niya kapag siya ay nasa unahan Okay kapag siya ay nasa unahan ay ganito po Ayan Ang mapapansin natin dito ay ito lang mismo ang naiwan at saka ang isang tuldok sa ibabaw Okay? Isang tuldok sa ibabaw. Tandaan natin, sa ibabaw, ha? hindi sa ilalim. Kasi kung sa ilalim, yun, ba na yun. Isang tuldok sa ilalim, ba. Di ba? Pero ang tuldok nito ay nasa ibabaw, hindi na sa ilalim. At kung babasahin natin ang alif, a ah, ang, ang nun dito, kasama ang mga kasamahan niya, ay mababasa natin ng nadhara nazara na ang kahulugan ay tiningnan. Okay, tiningnan. At ang itsura po niya kapag siya ay nasa gitna ay ganito rin po mismo, isang guhit lang tapos tuldok sa ibabaw. Tandaan natin ang kanyang tuldok ha kasi kung dito ulit sa ilalim yan, ba na yon. Kailangan dito sa ibabaw. At kung babasahin po natin yan, kasama yung mga kasamahan niya, yan dhuru YANVORO TINITINGNAN Navara yan YANVORO TININGNAN TINITINGNAN Okay. At ang itsura naman niya kapag siya ay nasa hulihan ay babalik po ulit siya sa kanyang original na itsura. Okay. At kung babasahin po natin yan kasama ang kasama niya Paano? MAN Anong kahulugan? SINO Okay. Hindi min. Min anta. <laughs> min anta. Man anta. Okay? So, ang next letter po natin, mga kapatid, sa pananampalatay Islam ay ha. Ha. Okay, ang letrang ito ay mabigat. <laughs> Paano mabigat? Ibig ko sabihin, yung hangin na kukuhanin natin dito ay galing sa tiyan. Ha. Ha. O, oh, kasi ang katunog dito ay ha. Okay, malinaw? Ang katunog po nito ay ha. So, yung ha, dito lang siya nanggaling sa lalamunan yung hangin. Ngunit ito, yung ha, talagang mabigat. Ha. Okay, ha. Okay, mabigat siya. Kasi sa may suratul fatiha, sa alhamdulillah. Alhamdulillah. Hindi natin pwedeng basahin ng alhamdulillah. <laughs> Alhamdulillah. Iba na po 'yon. Alhamdulillah. So itong letrang ito ay mabigat. Okay, at paano mabigat? Mabigat 'yung hangin niya. Okay, hindi kagaya ng ha, manipis lang. Ito makapal. Tapos ang kung isusulat po natin ito, kung isusulat po natin ito ay paano ka magsimula? Saan ka magsisimula? Ha, dito ka magsimula, ganyan dito o ganyan tapos paikot tapos pababa ganyan okay una dito ka magsimula sa taas pag ganyan pababa tapos paikot ng ganyan alam mo nung nagsisimula din ako dati para kung ano para kung nagdo lang na ano hindi ko alam kung saan ako magsisimula oo oh. Pero alhamdulillah sa sa pagano sa pagsasanay palaging pagsasanay lang ay makukuha din natin. At ang letrang ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay kabilang po siya sa mga letra din na kung saan minsan nasa ibabaw kung siya ay nasa unahan at saka sa hulihan ngunit siya ay bababa ng bahagya kung siya ay nasa gitna. So paki take note po kabilang yun sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw at minsan ay nasa ilalim. At kung i-apply po natin ang vowels isang guhit sa ibabaw, ay mababasa natin ang ha. Ha. Kapag isa, isang guhit sa ilalim ay he. At bomma, malit ng kama ay hu. Ha. He. Hu. Ha. He. Hu. Ayan. At ang itsura po ng ha kapag siya po ay nasa nasa sa unahan ay ganito po. So parang ano siya, parang yung original niya. Mismong original niya. Okay, ganito po. Dito ka magsimula ulit sa ibabaw, pababa papaba ng ganyan, paikot at paganon. Ayan. At kung babasahin natin to, kasama ang mga kasamahan niya ay? Haraba. Na ang kahulugan ay Tumakas. At ang itsura naman po niya kapag siya ay nasa gitna, ayun, ay nagbago. Nagbago. So, tandaan po natin, nag-iba ang kanyang itsura kapag siya ay nasa unahan. Paano naging ganito? Samantala, ang kanyang itsura sa unahan ay ganyan. Ngunit kung siya ay nasa gitna, bakit naging ganyan na? <laughs> parang ano siya, eh? parang ribbon lang. Okay, ang pagsulat naman nito ay dito ka magsimula, ganyan. Diba karug niya dito, pag ganyan, akyat. Iyan. Ah Ay, hindi pala. Pag ganyan, tapos paakyat nang ganyan, tapos pag ganon. O, o, o gano'n pala dito ka magsimula, ganyan pababa, tapos paakyat pag ganon. Hm. So kailangan ano, kailangan na merong karing ano, kung may talent ka talaga sa ano sa yung marunong ka mag ano ba mag mag drawing drawing medyo madali para sa iyo hmm. ayan ang, mahalaga ay tandaan po natin ang kanyang itsura kapag siya ay nasa gitna so ganyan po dito ka magsimula sa ilalim ganyan tapos pababa pataas pa, pabalik ganyan okay at kung babasahin po natin yan kasama ang mga kasamahan niya ay ra'iyah rubu Yah yeah, rubo. Yeah. Haraba yah rubo tumakas tumatakas. At ang itsura niya kapag siya ay nasa hulihan ay ganito po mismo. Okay? Ano ba? O ganito mismo. Ayan. Yan ang kanyang itsura kapag siya ay nasa hulihan. Hindi siya babalik sa ano, sa original na pagkakasulat niya. Nakagaya ng ibang mga letra. 'Di ba? So nagbago rin ang kanyang itsura kapag siya ay nasaulihan, So, ganyan na lang. Okay? At kung babasahin po natin ito, Allah. Okay, Allah. Yan. So, ibig sabihin, sa 28 letters, okay, sa 28 letters, ay dalawang letra mula sa 28 letters na kung saan hindi bumalik sa kanyang original na anyo kung sila ay nasa dulo, nasa hulihan. Ano yon? At tatlo pala. Iya. Yung ya. Bumabalik o bumaabalik? O oh, bumabalik. Lang. Tatlong letra pala ang hindi bumabalik sa kanyang original na anyo. Ano yon? Yung ayn. O, oh, Yung ghayn. Okay, yung ghayn. At saka yung yung ha. Ayan, tatlo sila ang hindi bumabalik sa kanyang original na na itsura. The rest ay bumabalik sila sa kanilang original na pagkakasulat. Okay, next letter po natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay wow. Wow. Okay, wow. So baday lang siya ano, baday lang siyang tandaan. Wow. Ang wow mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay ganito po ang kanyang pagkakasulat. Dito ka magsimula, ganyan at pababa. Okay? Insya Allah po pagkatapos ay ituturo natin kung paano sila isulat para masabayan ang ating mga mag-aaral. Okay, ang mga ang letrang ito mga kapatid sa pananampalatayang Islam ay pakisulat po ano ay siya po ay kabilang sa mga letra na kung saan palaging bumababa sa linya. Palaging bumababa sa linya. Ano yung mga ano yung mga kasamahan niya ng mga letra na palaging bumababa sa linya? No. Ay, hindi pa. Yung J minsan sa ibabaw. Ra, zai. Ra, zai at saka yung Wow Actually, tatlo lang, tatlong letra lang na kung saan palagi silang bumababa sa linya. Okay, pakisulat nyo po yan ha. Tatlong letra na kung saan palaging bumababa sa linya. Maging sa unahan, sa gitna at saka sa ulihan. Ano yon Yung Wow, yung ra at saka yung zai. Yung palagi silang bumababa. At kung i-apply po natin yung vowels ng wow, isang guhit sa ibabaw na makikita natin sa ibabaw ng letra ay wa. Okay? Isang guhit naman sa ilalim, we. We, ha, hindi we. wi At isang ganito sa ibabaw ay wo. Wa, we, wo. Wa, we, wo. At ang itsura po ng wow, okay. Ang itsura ng wow kapag siya ay nasa unahan ay ganito po. Okay, walang halos walang nabago. Ganun pa rin. Parang wala lang, hindi man lang ano, hindi man lang naapektuhan. <laughs> hindi kagaya ng ibang letra. At karagdagan po. <clears throat> ang letrang ito po ay kabilang din po siya sa mga letrang hindi pwedeng dugtungan. Okay, pakisulat po. Ang letrang ito ay hindi siya pwedeng dugtungan. Ano-ano yung mga yon? Ang hindi pwedeng dugtungan, Alif. Alif, Dal, Zal, ro, Zay. Zay. At saka yung wow. wow. <coughs> okay? <coughs> <coughs> Ang itsura ng wow kapag siya ay nasa unahan ay ganito po mismo, hindi siya hindi siya nagbago. At kung babasahin po natin 'yan ha? Kasama ang mga kasabahan niya ay wasala. Okay? Wasala. Na ang kahulugan ay ipinag patuloy, ipinagpatuloy. At ang kanyang itsura po sa gitna ay ganito. Okay, dumugtong siya sa sa letrang ito, ngunit humiwalay ang kasunod kasi hindi siya pwedeng dugtungan. Kaya lang pwede siyang dumugtong sa iba. Pero siya mismo ay hindi siya pwedeng dugdungan. At kung babasahin po natin yan dito sa kanyang uh, mga kasamahan, kasama ang kanyang mga kasamahan siyo, niya ay yuwa silu. Yuwa silu. Yuwa silu. Yuwa okay. Silu. Wasala yuwa silu. Ipinagpatuloy, ipinagpapatuloy. Okay. At ang kanyang kahulugan, ang kanyang itsura naman, kapag siya ay nasa hulihan, babalik. ay ganoon din, babalik siya sa kanyang original na pagkakasulat kasi hindi naman siya nagbago talaga. Kung babasahin po natin yan, ha? Ah, uh, ano? Ano yun abo. pa? Ha? Abo. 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 Okay? Abo. Ano yung kahulugan ng abo? Tatay. Tatay ni. Abo. Tatay ni. Hindi abo na ano ha. Yung, yung, uh, yung ano ba yun? Yung pinag, ano yung pinag? Ash. <laughs> yung ash. Okay, yung abo? Okay. Hindi. Ang Abu halimbawa, kasi di ba yung pangalan ang pangalan ng anak mo ay Lance. So ang tawag sa iyo ay Abu Lance. <laughs> Abu Lance. <laughs> Abu Lance. <laughs> Abu Lance. Okay. Abu Lance. Na ang kahulugan niya ay tatay ni. Ah, halimbawa, sabihin nating ang pangalan ng anak mo ay Muhammad. Okay, Muhammad. So ang tawag sa iyo ay Abu Muhammad. Ganun, ganun, ganito yung paggamit niya dito. O halimbawa, sabihin natin, ang pangalan ng anak mo ay Abdullah. So, tawag sa iyo na ikaw na tatay ay Abu Abdullah. Okay? Next letter po natin mga kapatid, at ito na yung last, ay yung tinatawag na Ya. Ya. Okay, madali lang siya. At kung isulat po natin yan, of course, dito ka magsimula sa, sa taas. Pababaan ng ganyan at dalawang tuldok sa ibaba sa ilalim nito. Okay? At ang letrang ito, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay kabilang po siya sa mga letra na kung saan minsan nasa ibabaw at minsan nasa ilalim. Pakisulat niyo po. At i-apply po natin ang kanyang vowel Isang guhit sa ibabaw, ya. Isang guhit sa ilalim, yi. At bamma sa ibabaw, yu. Ya, yi, yu. Ya, yi, yu. At ang itsura po niya kapag siya ay nasa unahan. Okay? Ay ganito po. Ayan, so itong itong mismong itong mismo lang yung nakuha at dalawang dalawang tuldok sa ilalim. Ayan, yung kagaya po nito. So, yan na po mismo ang itsura niya na wala kanyang buntot. Ang matatandaan na lang natin dito yung kanyang buntot. tuldok ay, sa, ilalim. sa ilalim. Take note. Okay, ito ang na, mar marami itong mga -ano, kahalintulad kapag sila ay nasa sentence na yung ba okay, yung ba, yung ta, sa nun, at saka ito Itong mga letrang ito, yung iyong ba, yung ta, sa, nun, at saka yung ya, ay parehas po sila ng itsura sa unahan at saka sa gitna. Parehas. Saan sila mag-iiba? Sa mga tuldok. Kasi yung ano, yung ba, ganito rin ang kanyang bahay. Isang tuldok halang sa ilalim. Yung ta, ganyan din, dalawang tuldok sa ibabaw. Yung sa, da, tatlong tuldok sa ibabaw. Yung nun, isang tuldok sa ibabaw. Okay? At ang ya, dalawang tuldok sa ilalim. Okay, diyan po natin sila makikilala. Minsan, malilito tayo na kung kaya ay kinakailangan tandaan natin ang kanilang mga tuldok. Lalong-lalo yung ito, yung ya, yung nun, yung sa, yung ta, okay? at saka yung, yung ba. Yan, ganoon din sa ano, sa sa gitna. Hmm. ganyan din. Ganyan din ang itsura nila ng bahay nila. Kaya lang ito may dalawang tuldok sa ilalim. Okay, kung babasahin po natin 'to, kasama niya ito ay yadun. Na ang kahulugan ay kamay. Itong kamay, yad. Ito naman ang itsura niya sa gitna, dalawang tuldok sa ilalim. At kung babasahin po natin 'yan, baitun na ang kahulugan ay bahay. At ang kanyang itsura, kapag siya po ay nasa hulihan, okay, kapag siya po ay nasa hulihan, ay babalik po siya sa kanyang original na, na pagkakasulat. Okay, kaya lang nag-iba lang dyan, kasi yung nga yung style ng ng Arabic letter natin dito sa computer na ito ay ganito po. Pero kung sa ibang ano, sa ibang stroke naman ng Arabic ay babalik po siya sa kanyang kagaya po nito. Babalik siya sa kanyang original na napagkakasulat. Okay. Ah, uh, kung babasahin natin to ay li. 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 Ano ibig sabihin ng li? Sa akin. Eh, sa <laughs> akin. Paano? Paano mo sasabihin na li? Halimbawa, pag tatanungin ka, pag ka, sabihin mo, liman hadal kalam, okay, liman hadal kalam, o sabi mo, kanino itong ballpen? Sabihin mo sa akin. Paano mo sabihin sa Arabic? Anali. Anali? <laughs> Hindi, li lang, sapat na. Lang. Li. Hada, hadal kalam, li. Okay? Ang tinutukoy ng li, yung sarili mo. Ayan, sa akin. Okay, alhamdulillah po ay nakuha po natin ang 28 letters. Ayan. Alhamdulillah, nakuha po natin lahat. At uh, review po natin, rewind po natin mula sa lam. Okay. Babasahin po natin ang letra. Sasabayan nyo po kami at saka yung kanyang vowels. Okay. Lam. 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 La. La. Li. Lu. La. La. Li. Lu. Mim. Mim. Mim Mim ma mi mu ma, ma mi mu noon. noon noon na ni nu no. na ni nu no. ha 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 hi hu ha hi hu Wow. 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 Wa, Wa. wi, wo. Wa, Wa, wi, wo. Ya. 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 yi, yu. Ya. Ya. ya, ye, yu. So yun po, yun lang po ang ang 28 letters na nakuha natin. Hindi pa natin naisama dito ang ang hamza lam alif at saka ang tinatawag na meron kasi meron din kasi tayong um, uh, ta marbuta ayan inshallah po ay eh, isusulat po natin yan pero ito lang muna ang ang kinuha natin yung 28 letters para po makabisado po ninyo so hinihikayat ko po ang ating mga mag-aaral at yung mga viewers natin na hanggat maari po ay sana makabisado natin ang mga letrang ito mula sa alif hanggang ya yung 28 letters po kasi po pagka magpapasa pagpapatuloy po natin ng pag-aaral natin na ito ay kung kung hirap tayo magkabisado o na hindi natin nakabisado ang mga letrang ito ay mahihirapan din po tayo makasabay sa mga sumunod na mga mga uh, lectures natin kasi po, ito po ang pinaka-pundasyon talaga sa lahat na kung saan dito natin um, malalaman kung kaya na nating basahin ang Quran. Kasi po, pag hindi natin makabisado ang mga letrang ito, yung 28 letters, ay mahirapan po talaga tayong bumasa ng ng Quran. Kung kaya ay sikapin po talaga nating makabisado ito ang 28 letters, kahit hindi po siya sunod-sunod sabihin natin uh, kung saan man siya ilalagay sa unahan, sa gitna o sa ulihan man siya, ay kinakailangang makilala natin ang letrang ito. Dahil pag hindi, sasabihin ko sa inyo na talagang mahirap, na mahirapan tayo makabasa ng ng Quran. Kasi po, mismo sa aking sarili ay na-experience ko po yun nung ako po ay baguhan din sa Islam at nagsisimula pa lang, ay ganun din ang na-experience ko na kung saan Uh, hirap na hirap talaga ako makabasa ng Quran kasi hindi ko pangakabisado ang ang mga letters. Ngunit kung kabisado mo ng letters kahit saan mo siya ilagay, sa unahan man siya, sa gitna at sa kasaulihan, ay kayang-kaya mo nang basahin ang ang Quran. So, uh, insya Allah siguro mga sabihin nating 10 days inshallah ang natitira sa Ramadan. So, nawa ay sikapin natin na makabisado po natin ang mga letters at para naman po ay mabasa na natin ang ang Quran, insya Allah. So, bukas po, abangan nyo pa rin po bukas, same time pa rin po, 10.30, dito sa oras namin at 3.30 sa Pilipinas, um, may ginawa po ako ulit na slides yan sa mga sa pagkakaiba ng dalawang ng dalawang letra Okay, halimbawa yung a, yung alif at saka yung ain. So kinakailangan ma-differentiate natin ang kanilang pinagkaiba, yung tunog nila sa bawat isa. At the same time ay insyala po ay isusulat po natin ito sa whiteboard uh, kung papaano po natin isulat ang ang mga letrang ito. So hanggang dito na lamang po sa mga oras na ito. So maraming maraming salamat po sa inyo. So ulitin ko po ay hinihikayat ko po na, kailang, na sana po ay makabisado po natin ang mga letters na ito uh, upang sa ganun ay makabasa po tayo ng, ng Quran. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong pakikinood, sa inyong pagsusubaybay. Gantimpalaan po nawa kayo lahat ng Allah subhanahu wa ta'ala at ibilang ito ng Allah sa timbangan ng ating kabutihan sa araw ng paghuhukom jazakumullahu khairan wa sallallahu ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين إلا بصعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزع الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاء بما كنتم تعملون ونادى اصحاب الجنه اصحاب النار ان قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون